Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna sininya las 11. Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Hanay Sud to Dri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Pebrero 8, tuig 2025. Kagkaroon sa aton sining na Vote 2025 Countdown. Noventa-tres dias na lang kag 2025 national, local and barm elections na. Sa gihapon ini mo lang mo ang Kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapanguna dalaguan kag mga mainit karon nga balita lokal. Unity Team supporters may reaksyon sa impeachment case sa batok sa kay Vice President Sara Duterte. Samtang basura nga nakuha sa Sunset Boulevard ini magnubo sa 30 ka kilo. Subong lang nga aga, plastic bottle na kalamanan siniya nga nakuha. Samtang sa ngunyang panlalawigan, magaprigayon sa committee hearing, may kantanan sa ginaduso ni Congressman Mike Goriseta nga ipangalan ang Bangga Dama Road bilang Arcadio H. Goriseta Avenue. Bangod nga mayari na ini sa provincial ordinance nga nakapangalan sa kay General Martin T. Delgado Avenue. Muni matalagkuan mga balita, issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sining nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Sa mga mainit naman nga balita nasyonal, si Congressman Sandro Marcos nagpabutyag man diri sinya kutkot ko si Lolo Ferdinand Marcos Sr. Rason nga nagpirma sa impeachment batok sa kay Vice Presidenta Sara Duterte. Ini ang remarks ang bataon sini iyang Marcos matapos nga may mga comment man sa tuanay si Vice Presidenta Sara Duterte nga ipakutkot niya ang mga remains sa nga anay presidente nga lolo ni Congressman Sandro Marcos kag boys dagat pakaon kuno sumaisda to. Samtang may 200 pa or 225 25 pa ka mga representative nga nagpalaga sagud makapirma batok iya sa kay Vice President Sara Duterte. Ini bala may kamaturan ang nagalagaw man karon iya nga mga istorya nga may millions sa worth of kabaylo sa pirma sa isa iya ka kongresista sa pagpa-impeach sa kay Vice Presidenta Sara Duterte. Amako nimo nagalabot sa 100 to 150 milyones. Pirma lang na ha. Kung madalagkuhan mga balita, kaga impormasyon, tutukan taman diri sa aton sining nga pagpangalagad subong iya nga pagpalayag sa bombuanay sa udto. Oras naton 56 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 11. Kaligtasan at justisya ang aming misyon. Ang katarungan ay makakamit kung sama-sama tayo sa tama at tapat na pagkilos. Kakampi na inapi, Erwin Tulfo. Benhar Avalos, tama at tapat na pagkilos. Mga kakampi ng inaapi. Hindi dapat pagpaligban sang mga pumuluyo kung nga una-unagin nga nagpirma sa impeachment tabatok iya karon kay Vice President Sara Duterte si Ilocos Norte Representative Sandro Marcos. Sa isa iya ka ginpahayag ni Congressman Sandro nga ini bangod sa pagpahayag sa Vice Presidente nga kay kayo niya ang bangkay sa iya sining nga lolo nga si former President Ferdinand Marcos Sr. kag ihaboy sa West Philippine Sea. Subong pa man ang pahayag ni Vice President Sara Duterte nga gusto niya kuno patyon ang iya sini iya nga mga ginikanan nga sanday President Bongbong Marcos kag First Lady Lisa kag subong man House Speaker Martin Romualdez.
Ang mga nasambitan sini nga pahayag amo kuno banwa ang nagtulod sa bataon sini iya nga Marcos nga magpanguna kag magpirma sa impeachment batok sa kay Vice President Sara Duterte. Ang hugot ni Congressman Sandro Macabig naton iyang personal sa aton sini nga mga kabumbo o ti bilang isa sa mga miyembro sang House of Representatives hambal sa bataon nga Marcos sila nga hindi niya pwede nga pawalaan lang, hindi niya pwede sini iyang kadlaw-kadlawan kag yuhum-yuhuman talang ni kay mabugat man ang mga ginbuyan sini nga mga tinaga sang Vice Presidente. Ginklaro man diri ni Congressman Sandro nga wala siya nagpanguna sa ikapat nga complaint batok sa kay Vice President Sara kundi naghatag lamang ini siya sang kay gayunan agud iya nga magpirma. Ginpanginwala man sang bataon nga Marcos nga ginbayaran ang mga tawo sini nga nagpirma sa impeachment kag kabahin lamang iniiya sang fake news sang DDS kag smear campaign para i-discredit ang movement. Bantayan nato ng dugang pag-insini nga mga impormasyon sa aton man sini pa rin iyang pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Ang detalye sa mga mainit kag dalakuan yung mga balita lokal, balikan ta sa parang nga pagpalayag sa aton palatuntunan pagkatapos ang Bombo Network News. Iban, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct sa pagpakita sa respeto sa tagbalay, sa ila space kag sa ila pamilya. Be punctual. Kung ginimbitar ikaw sang tagbalay nga magkadto sa ila, mag-abot sa ginistoryan nga oras, hindi tuman ka temprano kag hindi man tuman ka late. Paibalon gilayon ang tagbalay kung makaabot ka nga late o kung hindi ka makakadto sa ila. Magdala sang regalo sa tagbalay kaangay sang bulak o kung pagkaon. Apisar hindi man ini mandatory, apang makabig ini nga maayo nga pamaagi sa pagpakita sang appreciation sa iya nang inimbitasyon. Kung ikaw ang gin-invite para magkaon, magtanyag sang bulig sa pagpreparar sa kusina o kung himuson ang kinanana pagkatapos. Mahimo ma-appreciate sang tagbalay ang imo willingness nga magbulig. Sundon ang house rules. Kung ang tagbalay ang mayara sang guidelines o kung preferences kaangay sa pag-ubas sang sapatos sa portahan, respetuhon ang nasambit nga pagsulundan. Maglisensya kung maggamit sang personal items, hindi mag-assume nga mahimo ka mga makagamit sang banyo, remote control o kung iban pa nga personal items nga wala sang permiso. Masami magpasalamat sa tagbalay sa pag-imbitar sa imo sa ilo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ho ngayon ng Sabado, Pebrero 8, 2025, 93 days to go bago ang national and local elections. Sa ating mga headlines, ang Kamara nananatili ang respeto sa aksyon ng Senado ukol sa handling ng impeachment complaint pero maasa na magbabago ang stand nito ukol naman sa naturang usapin. Samantala, ang minorya ng Senado bukas naman na magsagawa ng special session. Flood warning alert itinaas sa 8 rehiyon ngayong araw ng Sabado. Sa ating balita sa ibayong dagat, si US President Donald Trump pinatawan ng parusa ang International Criminal Court dahil sa investigasyon sa Israel. Si US President Trump naman binawi ang security clearance si dating US President Joe Biden. At abangan mamaya mga kabombo, mga kastar nation, ang dikitang naging laban ng Charlotte Hornets laban sa San Antonio Spurs dahil nga sa kanilang mahigpit na depensa sa isa't isa. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Binigyang diin ni House Secretary General Reginald Velasco na nananatili ang kanilang mataas na respeto sa Senado at sa anumang pasya ng kapulungan ukol sa isinumiti nilang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte.
Ayon kay Velasco sa panayam ng Bombo Radio, iginagalang nila ang anumang handling ng mataas na kapulungan sa issue at hindi nila ito panghihimasukan. Wala rin umanong katotohanan sa mga pahiwatig ng ilan na idudulog sa Korte Suprema ang hindi agad pag-aksyon ng Senate leadership ukol naman sa complaint. Gayunman, sa kanilang wanong pag-aaral, lumalabas na nakasulat naman talaga sa batas na kailangan sanang aksyonan agad ang complaint at hindi ito may tuturing na regular na legislative works kagaya ng mga bills and resolutions na sakop ng congressional calendar dahil constitutional body na ang Senado sa oras na ito imabo bilang impeachment court. Naritong bahagi ng panayam ng Bombo Radio kay House Secretary General Reginald Velasco. Forthright, ibig po, immediate yun eh. More than immediate, forthright. Kailangan i-convene nila or to act on the impeachment complaint. Of course, sinasabi po nung iba sa kanila, kailangan pag-aralan yung articles of impeachment po. Ano? Pero yun nga, it's really their decision kung anong gagawin na next step. No? Whether they will convene an impeachment court during the break. No? Legislative. Kasi po, continuing ho yung functions ng Senate at House eh. Bahagyan ang mga pahayag ni House Secretary General Reginald Velasco sa interview ng Bombo Radio Philippines. Maging si Senate Majority Leader Francis Tolentino ay nagsabi na rin umano na maaaring umakto ang Senado sa impeachment issue kahit nakabreak ang kanilang sesyon. Nangangahulugan ito na hindi na kailangan pang hintayin ang resumption ng regular session sa buwan ng Hunyo ng taong kasalukuyan. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni House Secretary General Reginald Velasco sa panayam ng Bombo Radio Philippines. Meron pong maaring pagbabago, no? Kasi na-interview po kagahapon po si yung majority leader po, si Senator Tolentino. Sabi niya doon sa interview na to na pwedeng i-convene ang Senate into an impeachment court. Kasi ang sabi niya, this is a non-legislative function of the Senate. So hindi kailangang makover nung legislative timetable, no? In other words, ang interpretation niya, pwedeng i-convene ng Senate President yung Senate into and organize into an impeachment court. Bahagyan ang mga pahayag ni House Secretary General Reginald Velasco. Samantala, sa iba pang mga balita sa oras na ito, tinanggap ni Vice President Sara Duterte si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa kanyang legal team o tinanggal sa kanyang legal team para sa impeachment trial. Ngunit sinabi niyang hindi ito maaring maging lead counsel dahil sa edad nito. Sinabi ng bise na malugod niyang tinatanggap ang payo ng kanyang ama na isa ring abogado. Ngunit dahil sa kanyang edad na 80 anyos, hindi na ito maaaring manguna sa depensa. Samantala, ibinahagi rin niya na sinabihan niya ang dating Pangulo ng Bansa na everything will be alright. At tugon naman ito ay isang video kung saan kinanta nito ang MacArthur Park. Na-impeach si Vice President Sara Duterte sa mababang kapulungan ng Kongreso noong Pebrero 5 ng taong ito matapos lumagda ang nasa 215 mambabatas sa reklamo laban sa kanya na ngayon ay umabot na sa 240. May 7 articles of impeachment laban sa kanya. Kabila ang betrayal of public trust dahil sumunoy banta ng pagpatay kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. maging sa isyu ng katiwalian sa pondo ng Department of Education kung saan dati siyang nagsilbi bilang kalihim at ito hong hindi maipaliwanag na yaman at pagkakasangkot sa extrajudicial killings. Naipadala na sa Senado ang reklamo, ngunit hindi pa ito natatalakay. Muli namang magbubukas ang sesyon sa Hunyo ng taong ito. Samantala, bukas si Senate Minority Leader Aquilino Coco Martin Pimentel III na magkaroon ng special session sa kapulungan ng Kongreso dyan sa Senado upang matalakay pa rin ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Paliwanag ni Pimentel, bago maging isang impeachment court,
ang Senado, kailangan munang magkaroon ng formal transition at magagawa lamang ito sa pamamagitan ng isang sesyon. Dahil nga sa nakabreak na ang Kongreso, ang remedyo anya dito ay ang pagpapatawag ng special session. It nga ni Pimentel kung nanaisin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hilingin sa Kongreso na magsagawa ng special session. Bukas ito na tumalima dahil isa ito sa mga kapangyarihan ng Pangulo. Sa pamamagitan ng special session, maaari niyang formal na pumasok ang Senado bilang impeachment court. Nagsilbi ang mga senador bilang mga senator judges at dinggin ang impeachment laban sa pangalawang Pangulo. Inirekomenda naman ng Senate Minority Leader na kung magsasagawa man ng special session ay talakayin na ang ilang pang mga panukalang batas na dating tinalakay bago pa man ang break, kasama na ang anyay minadaling talakayin upang ma-maximize ang presensya ng mga mambabatas. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni Senate Minority Leader Aquilino Pimentel III. I am open to the President calling for a special session, and then ang suggestion ko to make it a more relevant session, we add the legislative matters that we rushed para naman mabalikan namin, we can review what we did, and then we can now start these impeachment proceedings by convening as a court, and then even if the special session is adjourned, may sariling buhay na po yung impeachment court. May sariling kalit yan. So hindi na yan Senate in session as a legal body, but the impeachment court is in session. So gagawa na kami ng sariling calendar. But agree ako kay Senate President na we need to be in session as a Senate before we can say na ang suot na namin ngayon is yung pangalawang sombrero na namin as an impeachment court. We have to do that. We have to do that formal transition. Bagyan ang mapahayag ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Martin Pimentel III kaugnay ng naturang usapin. Una nang sinabi ni Senate Majority Leader o Senate President Francis Escudero na walang mangyayaring trial habang nakabreak ang Kongreso at tatalakayin lamang ang naturang usapin pagpasok ng buwan ng Hunyo kung kailan magbabalik naman ang sesyon ng Kongreso. Samantala, umapila nga si Senate Minority Leader Aquilino Pimentel sa mga nagnais na madaliin itong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte na intindihin ang mga prosesong kailangang pagdaanan sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Ayon sa naturang senador, naiintindihan nito ang mga hangarin ng ibang mga kongresista at maging etong mga ninanais ng ibang mga grupo na aksyonan na ang naturang complaint sa lalong madaling panahon. Naiintindihan din umano ng senador ang posisyon ng mga House member na magsisilbing prosecutor sa naturang paglilitis. Gayunpaman, kailangan aniyang intindihin ng mga ito na may mga formal at opisyal na prosesong kailangang isagawa ng Senado bago pa man maaksyonan ang naturang reklamo, tulad ng posibleng special session, opisyal na pag-convene bilang impeachment court at iba pa. Tiniyakri ng senador na bawat isa sa mataas na kapulungan ay nagnanais ng airtight, walang butas sa isasagawang impeachment process, akma sa itinatakda ng batas at walang anumang magiging puna. Kaugnay niyan, narito ang pahayag ni Senator Pimentel. I understand kasi prosecutor sila. So talagang na sila, they are taking an adverse position against the official impeached. I understand that. Kami naman I hope they understand that we have to do things formally, and with my latest suggestion they should be convinced that the Senate or some Senate members are looking for ways to do this legally so that the impeachment court can convene legally and in accordance with the rules. Yung airtight pa, walang butas, walang constitutional question. So that's what we are doing. So
I know, siyempre I understand, they're prosecutors na sila adversarial na sila. Kaugnay nito mga kabombot Nation, pinaalalahanan din ni Senator Pimentel ang mga mambabatas na maging maingat sa ipupukol na komento o mga bibitawang pahayag kaugnay sa gugulong na impeachment trial. Bagaman naiintindihan nito ang posisyon ng mga prosecutor bilang isang abogado, pinaalalahanan nito ang mga kongresista na hindi dapat pinupuna ang korte na siyang didinig sa kasong kanilang inihain. Narito pa ang karagdagang pahayag ni Senator Coco Pimentel. Reminder na lang ito, you do not unnecessarily criticize or attack the body which will decide your case, hindi ba? Reminder. Yan ang bahagi ng pahayag ni Senator Coco Pimentel. Samantala, sa usapin naman ang eleksyon, itong mga e-wallet platforms at ang Commission on Elections nagsanib puwersa na huyan para sa pagbabantay dito sa mga insidente ng vote buying at vote selling. Ang COMELEC ay wala din naman na nakikitang problema kahit umusad itong impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Isa Cotoner. Nagsanib puwersa ang mga e-wallet platforms at ang Commission on Elections para labanan ang vote buying at vote selling na maaaring lumaganap sa panahon ng halalan. Sa muling paglunsad ng kontrabigay, isa ito sa kanilang mga tututukan dahil maaari itong magamit sa pagbenta at pagbili ng mga boto sa modernong panahon ngayon. Katuwang ng poll body ang dalawa sa pinakamalaking e-wallet platform sa Pilipinas, ang GCash at Maya sa pagsugpo nito. Ayon kay Seth Season, isang e-wallet platform representative, mas pinalawak at dinagdagan nila ang mga prompts, pag-educate at magbibigay ng communication sa kanilang mga users. Anya, nais din nilang turuan ng kanilang mga users na may ganitong illegal na aktibidad na nangyayari sa panahon ng halalan. Kaya naman kailangan mas doble ang pag-iingat para rito at pagpapaalala na huwag mag-engage sa mga ganito. Sinigurado rin nila na iaalay nila ang kanilang mga guidelines sa poll body. Kaugnay pa nito, sinabi rin ni e-wallet representative Tof Rada na titiyakin nila ang close coordination sa komisyon at mga law enforcement authorities para mas mapabilis ang pag-aksyon sa mga gagawa ng ganitong illegal na aktibidad. Ipinahayag din nila ang kanilang suporta sa kontrabigay ngayong eleksyon. So that our users, who we will be protecting, because you know, we have lots of users who are not into this, right? So we also have the obligation to protect them against being subjected to some new rules during the campaign period. I think what's important for us as platforms also is close coordination with the COMELEC and the law authorities. So that's very important because we have to see those signals coming in from law enforcement, coming in from the COMELEC also, para we can take appropriate action na mabilis against these perpetrators. Sa iba pang balita, ayon Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na walang implikasyon ang kasalukuyang kumikilos na impeachment laban kay Vice President Sara Duterte sa national elections na gaganapin sa Mayo. At kahit sa mga paghahanda para sa halalan ay hindi ito makakaapekto. Tiniyak niya na patuloy pa rin ang paghahanda at pagsasagawa ng halalan sa Mayo 12 ng kasalukuyang taon. Ito ay isang political process and therefore it cannot, should not, and will not affect the preparation of COMELEC and the conduct of the election. So again, tuloy-tuloy po yung paghahanda natin. At hindi po kami maiistorbo dito sa mga ganitong klaseng alingas-ngas o mga ganitong klaseng development sa politika. Dahil wala po itong implikasyon sa pag-iimprenta ng balota, sa pag-training namin ng mga guro, sa paghahanda overall sa ating halalan. Para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita, 3 weather system ang magdadala ng maulang panahon sa ilang bahagi ng bansa ngayong araw. Asahan ang maulap na panahon at maging ang mga kalat-kalat na pag-ulan sa bahagi ng Visayas, Bicol Region, Calabarzon, Mimaropa at Aurora. Epekto huyan ng umiiral na shear line. Bagang maulan na panahon rin ang aasahan ngayong araw dito ho sa may bahagi ng Metro Manila, maging sa may bahagi ng Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region at nalalabing bahagi ng Central Luzon, dulot naman ang umiiral na Northeast Monsoon o amihan. Magiging maulan rin ngayong araw ang ilang bahagi ng Mindanao dahil yan sa easterlies.
Pinag-iingat ang lahat na malalapit sa mga lugar na madalas magkaroon ng pagbaha at pagguho ng lupa dahil sa mga mararanasang pag-ulan. Posible namang umiral ang mga nasabing weather system hanggang sa mga susunod na araw. Sa dagdag pa nating balita, ibinunyag ng United States Embassy na nakabase sa Pilipinas na ang private plane na bumagsak sa Maguindanao del Sur ay kinontrata ng Estados Unidos, partikular na ng Department of Defense. Maalalang bumagsak nga ang naturang sasakyang panghimpapawid, yung aircraft King Air 300 sa may bayan ng Ampatuan na ikinasawi ng 4 katao. Ayon sa embahada, ang grupo ay nagbigay ng intelligence, surveillance at reconnaissance support para sa Pilipinas, salig na rin sa kahilingan ng pamahalaan. Kasama sa bumagsak na eroplano ay isang United States Military Service member at 3 defense contractors na pawang bahagi ng opisyal na surveillance operation. Pawang nasawi ang mga ito. Una na rin kinumpirma ng United States Indo-Pacific Command na ang mga personalidad na yan ay nagsasagawa ng opisyal na routine mission bago tuluyang bumagsak sa barangay Malatimon. Patuloy pa rin ang isinasagawang investigasyon hinggil sa naturang insidente. Bombo International News. Nilagdaan ni dating US President US President Donald Trump ang isang executive order na nagpapataw ng parusa sa International Criminal Court o ICC dahil sa pag-iimbestiga nito sa bansang Israel. Hindi kinikilala ng Estados Unidos at Israel ang International Criminal Court o ICC na naglabas ng arrest warrant laban kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu dahil sa umano'y war crime sa Gaza matapos ang pag-atake ng Hamas noong taong 2023. Tinawag ni Pangulong Donald Trump ang investigasyon na iligal at binalaan ang sinumang susuporta rito at posibleng pagbawalan naman ang International Criminal Court officials na makapasok sa Estados Unidos at i-freeze ang kanilang mga ari-arian. Binatikos ito ng human rights group na nagsasabing maaring mahadlangan ang hustisya para sa mga biktima ng karahasan. Samantala, nanindigan naman ang pamunuan ng International Criminal Court na magpapatuloy ito sa pagbibigay ng hustisya at umapila sa pandaigdigang suporta laban sa mga parusa ng Estados Unidos. Samantala, binawi naman ni US President Donald Trump ang clearance ni dating Pangulong Joe Biden at tinapos ang access ito sa intelligence briefings. Ayon kay US President Trump, wala nang dahilan para bigyan siya ng classified information. Sinabi ni Trump na ginawa niya ito matapos tanggalin ni Biden ang kanyang clearance noong 2020. Binanggit din niya ang ulat na mahina na ang memorya nitong si dating US President Joe Biden. Samantala, ibinasura ang kaso ni Trump kaugnay naman ng classified documents matapos niyang muling manalo noong nakalipas na taon. Samantala, asahan na mga kabombo ang kakarampot na oil price adjustment. Yan ay para sa presyo ng produktong petrolyo na may tatala sa susunod na linggo. Batay nga sa inisyal na pagtaya ng Department of Energy, Oil Industry Management Bureau, posibleng maglaro sa 20 sentimos hanggang 50 sentimos ang magiging tapya sa kada litro ng diesel. Sa kerosene ay posibleng bababa ng 10 sentimos hanggang 25 sentimos ang kada litro ng presyo nito. Para naman sa gasolina, maaaring walang gaanong paggalaw o kung hindi man ay bababa lamang ito ng hanggang 30 sentimos kada litro batay sa kanilang monitoring. Sa kabuuan, itong 2025, nakapagrehistro na ang Department of Energy ng total net increase sa gasolina na 2 pesos and 65 centavos para sa kada litro habang umaabot na rin sa 3 pesos and 80 centavos ang itinaas sa kada litro ng kerosene. Ang diesel ay nakapagtala naman ng pinakamataas na total net increase na umaabot sa 4 pesos and 80 centavos batay sa monitoring ng Department of Energy.
Sa iba pang mga balita, binatikos naman ni dating Department of Agriculture Secretary Leonardo Montemayor ang naging desisyon ng Department of Agriculture na umangkat ng aabot sa 4,000 metriko tonelada ng sibuyas sa gitna ng kasalukuyang harvest season sa bansa. Ayon kay Montemayor, wala sa timing ang desisyon ng naturang kagawaran. Nagsimula na aniya ang anihan ng sibuyas sa mga pangunahing taniman sa bansa, tulad ng mga bayan ng Bayambang sa Pangasinan, San Jose sa Occidental Mindoro at Bungabon at Laur sa Nueva Ecija. Babala ng dating kalihim ng ahensya, tiyak na maapektuhan nito ang farm gate price ng sibuyas, bagay na lalong ikakalugi ng mga magsasaka. Naharap na aniya mga ito ng mataas na presyo ng mga farm inputs, kasama na ang pananalasa ng mga harabas o army worms. Una nang dumipensa si Agriculture Secretary Francisco T. Laurel Jr. sa desisyon ng kagawaran at binigyang diin na ang bulto ng imported na sibuyas ay magtitiyak na may sapat na supply ng sibuyas sa bansa at mapipigilan ang panibagong paglobo ng presyo nito. Pero, git ni Montemayor, kailangang bantayan ng ahensya kasama ang Department of Trade and Industry o DTI at iba pang mga law enforcement agencies ang mga cold storage operators at maging ang mga trader upang mapigilan ang posibleng profiteering. Sa ganitong paraan niya, matitiyak na hindi muli lolobo ang presyo ng sibuyas sa bansa nang hindi na kailangan pa ang pag-aangkat nito. Batay sa unang ulat ng Bureau of Plant Industry nitong kalagitnaan ng buwan lamang ng Enero, umaabot na lamang sa 8,500 na metriko tonelada ang stock ng pulang sibuyas habang nasa 1,628 metrikong tonelada naman ang stock ng puting sibuyas sa ating bansa. Naghatid na yan sa atin sa oras na 23 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Pamuna tayo ng mga update dyan sa tanggapan ng pangalawang Pangulo. Ito si Vice President Sara Duterte, muling binigyang diin na ikinukonsidera niya ang pagtakbo sa 2028 elections at ang pangalawang Pangulo nga ay sinabing hindi niya nakakausap pa ang mga kaibigan niya sa Senado kasunod na rin ng impeachment development dun ho sa House of Representatives. May balita hinggil dyan si Bombo Kelly Cordero. Muling binigyang diin ni Vice President Sara Duterte na seryoso niyang ikinukonsidera ang pagtakbo sa 2028 elections. Anya, bagamat hindi ito ang focus nila ngayon, lalo pat nahaharap siya sa impeachment complaint na uusad na sa Senado para sa paglilitis. Tiniyak niya na kasama sa pinag-aaralan nila ngayon ang pagtakbo niya sa 2028. Okay. So wala pa tayo dyan. Wala pa tayo dyan. But nasabi ko naman di ba, paulit-ulit kung we are seriously considering that. But it's difficult to decide without numbers. So, kailangan malaman yung surveys and numbers sa next year pa yun. Ayon sa bise, ang tinututukan nila ngayon ay ang pagtulong sa Commission on Elections hinggil sa voter educations, partikular na ang pangangampanya para maiwasan ang pagbibenta ng boto at paggamit ng dahas sa halalan. Patuloy yung trabaho namin, and isa sa mga trabaho namin ay gusto namin tumulong sa Commission on Elections in voter education, particularly yung wag mo ibenta yung boto mo, wag gumamit ng dahas during campaign and election day, yung mga ganon. Samantala, nang tanungin naman ng pangalawang Pangulo kung mag-i-endorso ba siya ng mga kakandidato para sa pagkasenador, hindi pa raw nila ito na pag-uusapan sa ngayon. Maging sa katanungan kung confident ba siyang makakakuha siya ng sapat na boto sa mga senador para ma-acquit, ayon kay Duterte, hindi pa usap ang mga kaibigan niya sa Senado hinggil sa kinakaharap niyang impeachment complaint. We haven't talked. I have not talked to my friends in the Senate. Wala. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Muli namang naglabas ang State Weather Bureau ng flood warning sa 8 rehiyon dito sa ating bansa ngayong araw, Pebrero 8. Kinabibilangan ito ng Region 3 o ang Central Luzon, Region 4A o ang Calabarzon, Region 4B o ang Mimaropa, ang Region 5 o Bicol Region, Region 6 o Western Visayas, Region 7 o Central Visayas,
Region 8 o Eastern Visayas at Region 13 o Caraga Region. Ayon sa Weather Bureau, naharap sa malawakang pag-ulan ang ilang probinsya na nasa ilalim ng mga nabanggit na rehiyon dahil sa epekto ng shear line at itoong patuloy na pag-iral ng northeast monsoon o amihan. Region 3 rin ang makararanas ho ng masamang lagay ng panahon ang Central Luzon, partikular na ang Aurora. At ito hong Region 4A Calabarzon, ito hong Quezon, Laguna. Sa ilalim naman ho ng Region 4B o ang Mimaropa ay maapektuhan ang Romblon, Marinduque, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro at Palawan. Sa Bicol Region, apektado ngayong araw ang Camarines Norte, lalawigan ng Catanduanes, Masbate, lalawigan ng Camarines Sur at maging itong Sursugon at Albay. Sa Western Visayas, apektado ang Capiz, Negros Occidental, Aklan at Iloilo. Sa Central Visayas, apektado naman ang Bohol, Cebu at Negros Oriental. Habang sa Eastern Visayas, maapektuhan ngayon ang Southern Leyte, Eastern Samar, Northern Samar, Samar, Biliran, Leyte. Sa Region 13, apektado ang Surigao del Sur, Surigao del Norte, Agusan del Norte, Agusan del Sur. Inaasahan ang paglobo ng mga ilog at sapa at iba pang katubigan na posibleng makaapekto sa mga mababang komunidad. Sa mga dagdag pang balita, kinumpirma ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na naabot sa 23 yung kanilang naitalang bilang ng volcanic earthquake dyan sa bahagi po ng Bulkang Kanlaon. Yan ay sa nakalipas lamang na magdamag. At ayon nga sa ahensya, naobserbahan din ang 4,186 na tonelada ng sulfur dioxide na ibinuga ng naturang bulkan. Bukod dito ay na-monitor din ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang pagsingaw o yung plumes na may taas na 75 metro sa naturang crater ng bulkan. Ito ay napadpad sa southwest direction ng bulkan at patuloy ang kanilang monitoring dun sa degassing na nangyayari. Patuloy rin mga kabombo ang occasional na pagbuga ng abo habang nananatili naman ang pamamaga dun sa crater ng bulkan. Sa ngayon ay nakataas pa rin ang alert level 3 dyan sa Mount Canlaon. Dahil nga dito ay mahigpit na ipinagbabawal pa rin sa mga residente at mga turista na pumasok sa 6 na kilometrong itinuturing na napakapanganib at maging ang pagpapalipad ng anumang uri ng sasakyang panghimpapawid malapit sa crater ng bulkan. Nilinaw naman ng pamunuan ng Department of Transportation o DOTR na hindi aalisin ang EDSA busway. Ginawa ng ahensya ang naturang pahayag sa kabila ng naging pangamba ng nakararami na tatanggalin na ang naturang linya para bigyang daan ang mga pribadong sasakyan na dumadaan o gumagamit sa EDSA. Ayon kay Department of Transportation Secretary Jaime Bautista, malaki ang naitutulong ng dedicated bus lane sa publiko kaya nanindigan ito na hindi aalasin ang naturang linya. Kung maalala, nakipagpulong na ang Department of Transportation kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang talakayin ang tinatawag na Comprehensive Traffic Management Plan o CTMP para sa Kalakang, Maynila. Kaugnay nito ay kinumpirma ng ahensya na patuloy ang pagsasagawa ng plano para sa planong rehabilitasyon ng EDSA busway. Posibleng matapos naman ang sinasagawang feasibility study para sa pag-asailalim ng naturang busway sa privatization sa loob ng ilang buwan mula nang simulan ito. Naghatid niyan sa atin sa oras na 30 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nagpahayag naman ng pangamba ang Coordinating Council of Private Educational Association o COCOPEA sa patuloy na edukasyong pangreforma o reforma sa edukasyon na nila ay maaaring maapektuhan sa kalidad ng pagtuturo at pagkatuto. Nanawagan ang Coordinating Council of Private Educational Association doon sa Kongreso na muling suriin ang House Bill 11213 o yung Education Pathways Act na naglalayo naman na baguhin ang K-12 system.
Ayon nga sa grupo, maaring humantong ito sa pagbaba ng kalidad ng edukasyon at maging hadlang sa mas maayos na sistema ng pagkatuto ng mga bata. Ikinababahala rin ng naturang lupon ang panukalang gawing optional na lamang ang senior high school at technical vocational programs ang maaari namang maging rason ng maagang paghinto ng mga estudyante sa kanilang pag-aaral at humina ang kanilang pagkakataon na makapagtrabaho at magpaunlad ng kanilang sarili. Dahil dito nanawagan ang COCOPEA sa mga mambabatas na masusing pag-aralan ang panukala upang matiyak ang kalidad ng edukasyon at maprotektahan din naman ang kinabukasan ng mga mag-aaral. Samantala, pinuri ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Bureau of Customs matapos itong makalikom nag-aabot sa nasa 17 billion US dollar o matapos makalikom naman ng nagkakahalaga ho ng katumbas ng 931.46 billion pesos noong nakalipas sa taon. Ang pinakamataas na koleksyon sa kasaysayan ho ng naturang ahensya. Mas mataas ito ng 40 billion pesos kumpara sa 890 billion pesos mahigit na nakolekta naman noong taong 2023. Ayon kay Marcos, ang kita mula sa taong 2024 ay maaaring magpondo ng higit sa 7,500 na mga train cars, 18.6 million na mga laptops, 62 million na mga tablets para sa mga mag-aaral. Pinuri rin ang punong ekutibo ang ahensya sa pagpapatrolya sa mga borders ng bansa at pagpigil sa smuggling na nagre-resulta sa pagkakumpiska ng mahigit 85 billion pesos na mga smuggled goods noong nakalipas na taon. Sa pagkakataong ito, kuha muna tayo ng report mula sa ating news team. Yung online recruitment scams sa mga manggagawa na Pinoy patungo sa ibayong dagat ay pangunahin pa ring rason ng Department of Migrant Workers doon sa mga nabibiktima ng mga kababayan po natin. Kaya naman, maging ang iba't ibang hakbang ginagawa na, pati itong motu proprio surveillance ay ipapatupad ng naturang tanggapan laban doon sa mga nambibiktima. May balita si Bombo Grant Hilario. Inamin ng Department of Migrant Workers na pangunahing problema pa rin ang talamak na online illegal recruitment at scams na nambibiktima sa mga Pilipinong nais lamang magtrabaho abroad. Ayon sa Undersecretary ng Kagawaran na si Attorney Bernard P. Olalia, tuloy-tuloy kasi ang mga dumudulog sa kanilang tanggapan na nagrereklamo at humihingi ng tulong matapos mabiktima sa iba't ibang mga social media platforms. Kaya naman, sila'y lubos na nababahala sapagkat ani pa niya, mayroon pang ilan na umiiyak habang tumatawag sa kanila upang isumbong ang panlolokong naranasan sa mga illegal recruiters. Ako, ang online scam ngayon na number one, araw-araw meron tayong legal assistance office sa NWPB at marami tayong kababayan doon na umiiyak at kung papakinggan mo yung istorya nila, maawa ka. Kaya tayo po ay talagang aktibo para na sa ganun mabawasan yung mga nagva-violate at maiwasan nga na maging biktima yung ating mga kababayan. Dahil dito, ipinatutupad ng Department of Migrant Workers ang kanilang mas pinaigting na pagmomonitor sa mga kahina-hinalang posts online. Dagdag pa ng naturang Undersecretary, ipinaiiral ngayon ng Kagawaran ang motu proprio surveillance upang lubos na matutukan at maibsan ang posibleng pagdami pa ng mga mabibiktima. Proactive po tayo. Hindi na po natin inaantay na merong mga magko-complain, hindi na po natin inaantay na merong pupunta sa atin. Kami po ay nagkakandak ng motu proprio surveillance. Pag sinabi po ng ating motu proprio surveillance upon our own initiative, whether it's a digital surveillance or an actual and physical surveillance. Kasi alam niyo po, ang social media ngayon, ang medium of illegal scam, yung online scam kung tawagin natin na napakaraming nabibiktima. Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Ito naman mga kabombo, dun sa mga fans ng NBA, napigilan ng Charlotte Hornets ang fourth quarter scoring surge ng San Antonio Spurs na ibinulsa
ang 1-point victory, 117-116 ang kanila hong naitalang score. Pinangunahan ng bagitong Hornets center na si Moussa Diabet ang depensa ng kupunan upang pigilan ng Spurs sa huling quarter na kumamada naman ng 15 rebounds habang pinangunahan ng guard na si LaMelo Ball ang opensa. Tumipa itong si Ball ng 24 points at 10 assist habang 25 points naman ang naging kontribusyon ng forward na si Miles Bridges. Nasayang ang 33 points ang bagong reserve ng Spurs na si Stephon Castle. Kasama na ang 22 points ng bagong kuha na guard na si De'Aaron Fox. Nalimitahan ang scoring sa 16 points lamang at 7-footer nitong si Victor Wembanyama kasama na ang 11 rebounds. Pinilit ng Spurs na humabol sa huling quarter mula naman sa 11 points na kalamangan ng Hornets. Gayunman, tanging 10 puntos lamang ang nabura ng kanilang kupunan at tuluyang natapos ang laban. Hawak na ng Hornets ang puntos o kalamangan kontra sa kanila. Sa kasalukuyan, hawak nga ng Spurs ang 22-27 na win-loss record habang 13-36 naman ang kartada ng Charlotte Hornets. Samantala, naitala ang antas ng gross international reserve ng bansa batay sa paunang datos sa 103 billion US dollar o katumbas huyan ng 5.9 trillion pesos noong katapusan ng Enero ng kasalukuyang taon mula sa antas ng pagkatapos ng nakalipas na taon na katumbas ng 106.3 billion US dollar. Ang pinakahuling antas ng gross international reserves ay kumakatawan sa higit sa sapat na buffer ng international liquidity na katubas ng 7.3 bonds na halaga ng mga import ng kalakal at pagbabayad ng mga serbisyo at mga pangunahing kita. Higit pa rito, ito ay halos 3.6 na beses ng panandaliang panlabas na utang ng bansa batay sa natitirang maturity. Ang month-to-month na downtrend sa antas ng reserves ay pangunahing sumasalamin sa net operation sa foreign exchange ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP at pag-withdraw sa mga deposito ng pamahalaan sa bansa upang bayaran ang obligasyon nito sa utang sa ibang bansa. Sa katulad na paraan, ang net international reserves ay bumaba naman ng 3.2 billion US dollar sa 103 billion US dollar noong katapusan ng Enero ng taong ito mula sa antas ng Disyembre ng nakalipas na taon na umaabot lamang sa 106.2 billion US dollar. Sa karagdagan pang balita, nanindigan ang Armed Forces of the Philippines na nananatili itong committed sa pagtatanggol sa soberanya at teritoryo ng ating bansa sa West Philippine Sea. Ginawa nga ng Armed Forces of the Philippines ang naturang pahayag sa gitna na rin ang pananatili ng higanteng barko ng China Coast Guard sa naturang rehiyon. Sa pinakahuling monitoring ng militar, nananatili pa rin sa nasabing bahagi ng karagatan ang monster ship o yung pinakamalaking barko ng China. Sa isang pahayag ay sinabi ni Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief Cerces Trinidad na ginagawa nilang lahat ng paraan batay na rin sa umiiral na international law. Ayon kay Trinidad, kulang talaga ang resources ng Pilipinas kung ihahalin tulad sa ibang malalaking bansa. Tiniyak naman ang sandatahang lakas ng bansa na patuloy nilang poprotektahan ang bawat mamamayang Pilipino sa kanilang mga ginagawang aksyon. Samantala, pinapalakas ng Pilipinas at maging ng United Arab Emirates o UAE ang ugnayang pangkalakalan upang palawakin ang kooperasyon sa infrastruktura sa usapin ng renewable energy, artificial intelligence, healthcare at edukasyon. Sa pulong ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ni United Arab Emirates Minister of Investment Muhammad Hassan Al-Suwadi sa Malacanang nitong Pebrero at kinilala ng United Arab Emirates ang potensyal ng Pilipinas bilang sentro ng negosyo at kalakalan sa rehiyon. Ayon sa opisyal, may malalaking oportunidad sa iba't ibang sektor, kabilang ang pagmimina, telecommunication at data centers.
Ipinahayag din niya ang mataas na pagpapahalaga ng UAE sa mga Pilipinong nurses. Noong 2023, ang United Arab Emirates ang ika-18 pinakamalaking trading partners ng Pilipinas na may kabuang paumuhunan na aabot sa 376.71 million pesos. Noong Nobyembre ng taong 2023, lumagda ang Pilipinas at United Arab Emirates sa kasunduan para sa high-capacity data centers, habang noong Enero 2024 ay nilagdaan ang proyekto sa solar, wind at battery energy storage na nagkakahalaga ng $15 billion. Maaalala noong Nobyembre ng nakalipas na taon nang bumisita ito sa UAE, pinasalamatan ni Marcos UAE President Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan sa patuloy na magandang relasyon ng dalawang bansa na ngayon lumalawak sa mga bagong larangan ng kooperasyon. Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 17 minuto bago ho sumapit ang alauna ng hapon. At tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Nagbigay ng babala ang Department of Migrant Workers doon sa mga Pilipino sa Europa tungkol yan sa mahigpit na pagkontrol sa border dyan sa ilang lugar sa naturang teritoryo. Ang mga bansa tulad na lamang ng Denmark, Norway, Sweden at Slovenia ay nagpapatupad na ng mga hakbang tulad ng masusing inspeksyon sa mga tren, dagdag na surveillance at paggamit na rin ng face recognition technology. Pinalalahanan ng Department of Migrant Workers sa mga Pilipino na laging magdala ng kanilang mga valid documents kapag naglalakbay. Samantala, inihayag naman ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak na tutulungan ng ahensya ang pamilya ng nawawalang Pilipino crew na ituhong kinilala na si Ralph Anthony Bobiles na nawala noong Disyembre 5 ng nakalipas na taon. Sinuspindi ng Department of Migrant Workers ang lisensya ng Parola Maritime Agency at iniutos ang investigasyon hinggil sa naturang pangyayari. Samantala, nagsimula na ang Exercise Pacific Stellar 2025 sa West Philippine Sea sa pagtutulungan ng mga Navy ng France, Japan at Estados Unidos. Ang panibagong simulation ay isang multi-large deck event na pinangunahan ng French Carrier Strike Group sa hangaring mapagbuti ang koordinasyon at maging ang usapin sa kolaborasyon sa pagitan ng French Navy, Japanese Navy at US Maritime Forces. Kabilang sa mga itoong tinatawag na malalaking barko na sasabak sa naturang pagkasanay ay ang Vinson Carrier Strike Group ng US Navy, ang French Carrier FS Charles de Gaulle at Izumo-class multifunctional destroyer JS Kaga ng Japan. Ayon kay Rear Admiral Michael Wuse, ang Commander US ng Navy Carrier Strike Group, ang Pacific Star 2025 ay magbibigay daan para sa maayos na integrasyon ng tatlong magkakaalyadong Navy. Magandang pagkakataon din nito na ma-deploy ang mga barko ng tatlong nabanggit na Navy sa Indo-Pacific at makapagsagawa ng iba't ibang serye ng simulation. Ayon naman kay Rear Admiral Jacques Mallard, ang commander ng France-China o itong CSG, bagaman ang France ay isang resident nation sa Indo-Pacific, matagal na panahong hindi na i-deploy ang Carrier Strike Group nito sa naturang bahagi ng karagatan. Ay naman sa United States Indo-Pacific Command, ang MLDA ay salig sa tinakda ng international law. Ayon sa command, ikinukonsidera nito ang karapatan at interes ng ibang mga bansa kasama ang safety of navigation. Itong Agosto ng nakalipas taon ang isagawa ang huling MLDA sa Indo-Pacific sa pagitan ng US-Italy. At nakibahagi rito ang Nimitz-class aircraft carrier USS Abraham Lincoln at Italian Navy aircraft na carrier ITS Cavua. Bombo Police Report. Sa puntong ito ng ating balitaan, dadako na tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan. Unahin ko yung balita ho na nangyari dyan sa bahagi ng Region 2, Cagayan Valley Region. Dalawa ho kasing individual na sakay ng motorsiklo ang sumalpok doon sa isang truck dyan sa Nueva Vizcaya. Nasawi yung dalawang sakay ng naturang motorsiklo. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Kawayan.
Nasawi ang dalawang babae na umano'y magkasintahan matapos bumangga ang sinasakyan nilang motorsiklo sa nakaparadang trailer truck sa Barangay Tuwao North, Bagabag, Nueva Vizcaya. Ang mga biktima ay kapwa-residente ng Barangay Bangar Solano, Nueva Vizcaya, habang ang trailer truck naman ay nasa pag-iingat ni alias AJ na mula sa Atulayan Norte, Tuguegarao City. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Police Major Novalina Gasid, ang Information Officer ng Nueva Vizcaya Police Provincial Office, sinabi niya na bagong insidente ay binabagtas ng motorsiklo ang pambansang lansangan at nang makarating sa pinangyarihan ng insidente ay bumangga ito sa likurang bahagi ng nakaparadang truck. Nagtamo na matinding sugat sa katawan ang mga biktima na nagresulta sa kanilang agarang pagkasuwi. Napag-alaman na galing umano ang mga biktima sa bar dahil naispatan sila ng mga kapulisan doon nang magsagawa ang mga ito ng Oplan Bakal. May pagkukulang naman umano ang truck dahil nasakop na nito ang ilang bahagi ng outer lane ng National Highway, lalo na at may kadiliman ang lugar. Gayunpaman ay hindi na nagsampa pa ng kaso ang pamilya ng mga biktima dahil aminado rin ang mga ito na may pagkukulang din ang kanilang mga kaanak. According sa mga pulis na nagresponde, nung nag-conduct daw sila ng Oplan Bakal sa isang bar ay natimingan na nila itong mga biktima doon. So, first po, galing sila ng bar. Medyo nakainom po At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo. Samantala, ito hong bilang naman ng mga nasawi dahil ho sa dengue dyan ho sa Iloilo, nadagdagan pa. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ng Bombo Radyo Iloilo. Nakapagtala ng Iloilo Province ng 4 na mga individual na namatay dahil sa dengue. Sa Morbidity Week number 5 ng Iloilo Provincial Health Office mula Enero 1, 2025 hanggang Pebrero 1 ngayong taon, kabuang 385 na mga kaso na ng dengue ang naitala. Sa data ng nasabing opisina, kabilang sa 4 na mga namatay ay ang 67 anyos at isang 6 na taong gulang na bata mula sa Pototan, Iloilo, 71 anyos na taga Carles at 11-month-old baby mula sa Oton. Sa 43 mga local government units sa Iloilo, ang bayan ng Bingawan lamang ang walang naitalang dengue cases. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Dr. Rodney Labis, ang Chief ng Health Service Delivery Division ng Iloilo Provincial Health Office, sinabi nito na sa ngayon ay patuloy ang kanilang panawagan sa publiko na tumulong sa kampanya laban sa dengue kasunod ng tumataas na kaso nito sa lalawigan. We have standing mandate to our local government units to conduct indoor residual spraying and fogging together with our search and destroy strategy to control the population of our adult mosquitoes to control the transmission of dengue in our community. Si Dr. Rodney Labis. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo! Oy, ingat-ingat ho dito sa mga kumakalat ho na dumarami ho ng mga lamok ngayong panahon dahil may mga pag-ulan pa rin na naitatala at mabilis ang pagdami ng mga lamok. Ito pa rin mga kabombo, karagdagang update, mga dengue cases naman dyan sa Region 1 o Ilocos Region ay tumaas din. Nakitaan ho ito ng paglobo sa mga nakalipas na pagkakataon. Alamin natin ang hawak na data dyan ng Bombo Radio Dagupan. Umabot na sa 470 kabuuang kaso ng dengue sa Rehiyon 1 sa unang buwan niya ng taong 2025, kung saan sa lalawigan ng Pangasinan ay may pinakamarami na nasa 155, 77 naman sa La Union, 71 sa Ilocos Sur at 43 sa Ilocos Norte. Sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Dr. Will Bubis, Medical Officer 4 ng Central for Health Development Region 1, nagpagtaas ngayong taon ng nasa 269 cases kung ikukumpara noong nakaraang taon, kung saan area ang pagtaas ay hindi naman maituturing na epidemic o malakihang pagtaas, subalit ang pagtaas ay dahil na rin sa pag-ulan sa pagsisimula ng taon.
Isa umano ito sa naging dahilan ng pagtaas ng exposure ng mga tao sa dengue mosquito, kaya tumaas ang kaso nito. Kaugnay nito ay 2 kaso na ang naitala nasawi sa La Union at isa rito sa lalawigan ng Pangasinan. Ani Dr. Bubis, ang pinakaapektadong edad ay nasa 5 hanggang 14 na taong gulang. Bagamat year-round na mayroong kaso ng dengue, ay mainam pa rin na mag-ingat at panatilihing malinis ang kapaligiran. Samantala, hinggil naman sa kaso ng influenza sa rehiyon ay nasa 755 kaso sa kabuwang na itatala. Pinakamarami pa rin dito sa lalawigan ng Pangasinan na may 251 kaso, 173 sa La Union, 168 sa Ilocos Norte at 68 naman sa Ilocos Sur. Paalala pa nito, dapat magsuot pa rin ng face mask lalo na kapag pupunta sa matataong lugar. Fortunately po, kung ating po ito ikukumpara from last year's data, nagkaroon po tayo ng pagbaba ng kaso. This year po, same time period, nasa 1,227 na po ang ating kaso. Usually, kapag ang dinapuan po ng influenza ay yung mga matatanda, yung mga kabataan po, o yung may mga comorbidities or yung may mga existing na po nakaramdaman, mas mataas po ang tsansa na ito po ay magkaroon ng mga mas malalang komplikasyon. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Myra Resida nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo. Bombo! Samantala, sa monitoring naman ng mga farmers ng itong nakakasakop po dito sa mga pag-aalaga ng mga breeding mga ducks at iba nasa poultry sector mga kabombo, dyan sa Region 8 o yung Eastern Visayas, nilinaw nila walang shortage ng itlog doon sa mga darating pang buwan batay sa kanilang pagtaya. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Tacloban. Muling pinabulaanan ng Department of Agriculture Region 8 na walang magiging shortage ng itlog sa banta ng bird flu. Inihayag ni Agriculture Secretary Francisco Chulauro Jr. na may posibilidad na bumabang supply ng itlog at pagtaas ng presyo nito sa buwan ng Abril sa kadahilan ng banta ng pandaigdigang bird flu. Noong 2024, maraming naging supply ng itlog sa buong bahagi ng Pilipinas at marami ding mga local producers ang nagkate ng inahing manok dahil sa dami nito at bilang dagdag na din sa kalangkita. Kabilang ang Eastern Visayas sa maraming supply ng itlog dahil na din sa pinagsamang pinagkukunan nito mula sa loob at labas ng rehiyon. Sa pahayag ni Francisco Rosaroso, Division Chief of Department of Agriculture Region 8, hindi kailangan mangamba dahil nakikipagtulungan naman sila sa mga local LGUs upang hindi magkaroon ng shortage ng itlog. Samantala, bumaba ang presyo ng itlog mula 10 pesos kada isang tray at 1 peso naman kada isa sa Region 8. So, napag-alaman namin na compared to last month, bumaba ngayon yung presyo. Last month, compared to last month, 50 centavos to 1 piso. So, ibig sabihin, yung galawan ngayon, ang ating negosyo sa itlog, hindi pa tayo naapektuhan doon sa sinasabi nila na avian influenza. Kasi every now and then, kumukuha po tayo ng supply from other regions din. Marami tayong mga ready-to-lay chickens na pinamigay under the Special Area for Agricultural Development Program natin. Sa ayon, sinisikap ng Department of Agriculture ang importasyon ng egg-laying chicken at magpapabilis sa pag-aproba ng influenza vaccine ng Food and Drug Administration o FDA. At mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Bombo Sports News. Dito muna tayo mga kabombo, yung top Filipino pickleball players na sina Sarah Jane Lim, Narbasa at Leander Lazaro ay sasabak pa sa 2025 Major League Pickleball doon sa bahagi naman ng Australia. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Star FM Baguio. Sasabak ang mga top Filipino pickleball players na sina Sarah Jane Lim Narbasa
at Leander Lazaro sa 2025 Major League Pickleball Australia na magsisimula sa Abril ng kasalukuyang taon. Ang dalawang Pinoy players ay magiging bahagi ng Southeast Asia Surge Team na lalaban sa 6 na events ng naturang kompetisyon. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio kay Sarah Jane Lim Narvasa, inamin nito na hindi siya umaasa na makakuha ng mga medalya sa mga kompetisyon na kanyang nilalahukan basta ginagawa na lamang nito ang kanyang best sa bawat laro at lubos ang kagalakan nito dahil nakakapag-uwi ito ng mga medalya. Ibinahagi naman nito ang ilan sa mga struggles na kanyang kinaharap, kabilang na ang naranasan nitong burnout bago matapos ang taon noong 2024 dahil halos sunod-sunod ang mga international competitions na kanyang sinalihan. Sobrang thankful and happy lang ako. Hindi ko masyado tinitingnan yung wins at saka hindi naman yun talaga actually yung, I mean, lahat tayo we want to win, right? Nobody goes into competition to lose. Pero every time na pumapasok ako sa tournament, hindi ko ina-expect. Hindi yung expectation. O yun yung goal, but it's not the expectation. So tuwing nananalo ako ng tournament, sobrang saya ko lang na natatanggap ko siya. So it's just a feeling of gratefulness. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa top Filipino pickleball player na si Sarah Jane Lim Narvasa. Matagumpay ang mga nakaraan na kompetisyon na nilahukan ni Lim Narvasa. Kabilang na dito ang 2 ginto at 1 silver medal na nakuha niya sa GIA Pickleball Hanoi Open na ginanap sa Hanoi, Vietnam noong nakaraang taon. Yan ang report mula Star FM Baguio. Para sa Bombo Network News, Star DJ John Marino. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa ating mga programa ng Bombo Radio Philippines. Sa iba't ibang platform, available yung mga programs po natin at pwedeng balik-balikan kahit nga itong Bombo Network News. Pwede hong balikan mamaya yung mga balita at impormasyon na naging tampok ngayong tanghali. At ganoon din yung ating mga himpilan, pwedeng mapanood sa iba't ibang platform. Ganoon din sa ating Bombo mobile app. Ang official website ng Bombo Radio Philippines, maaari po ninyong basahin at tunghayan ang mga latest information na makikita ho dyan. Samantala, sa ating Facebook Live sa bahagi po ng Mindanao, doon sa mga Cebuano speaking sa Mindanao, no? Nariyan ang Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan, at maging ang Bombo Radio Jensen. Habang doon naman sa mga Hiligay non-speaking, nandyan ho mga kabombo, ang Bombo Radio Coronadal. Bago tayo magtapos mga kabombo, sama-sama muna tayo manalangin ng orasyon Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace,
for us. Saint Michael the Archangel. Pray for us. Saint Joseph. Pray for us. Saint Francis of Assisi. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Alagan sa Bombo na isunto sa gyapon ko po mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga informasyon. Kunin nyo pa madumduman sang tuig 2022 mayara sang ginatawag sining Uniteam. Ang ila sining rival amo iya ang Kakampink. During that time sa aton sining mga kauturan nakita naman naton why na sang damo pang sugilanon basta Uniteam. Pero lately, sa aton sining mga kabombo, naghurog paas ang Uniteam. Pero, sa gihapon, may mga nagkalabilin ini sila nga mga supporters. Hibalo naton nabi ang ila siniya nga panuaron, may kantanan sining impeachment batok sa kay Vice President Sara Duterte nga kabahin sang Uniteam sadtong tuig 2022 pa lamang. Bombo Angel, sa report, please go ahead. Wala ginlauman diri Bombo Cham sang isa sa subong nga teacher ang nagatudlo sa isa ka university diri sa bahin sang Iloilo City nga mangin amo sini ang kapalaran ni Vice President Sara Duterte kung sa diin sadto kuno Bombo Cham solid Uniteam diri ang ginboto niya sang nagligad lamang nga eleksyon sang aton diri pag istoryaman kay alias Joe isa ka teacher iya gina-asaysay abi diri Bombo Cham nga sadto kuno nagsalig gid ni siya sa ikasarang ni Vice President Sara Duterte kung sa diin nagpati ini siya nga bilang lawyer, competent ini siya sa pagkapot sang mga posisyon niya kung sa diin balaan niya kuno ang mga layi when it comes abi sa mga criminal law bala Bombo Cham nga ti as of now iya do wala kuno nagmeet ini sa iya nga expectation man do tama kalayo ang obra sang Vice Presidente sa iya subong man abi nga ginpromesa man sadto Bombo Cham. At the same time, ang hambal niya nga kung istoryahan ang impeachment case sang Vice Presidente duha ni siya kabagay para sa iya pabor ini siya bangod may mga bagay gidman especially ang confidential fund kag ang ining mga pangalan kuno nga gin-involve niya nga mga piatos kuno do hindi do hindi reliable kay do pati siya nagapati iya nga do ngalan siya kuno Bombo Cham sang manufacturing sang isa ka pagkaon o chicheria ngati dapat wala gin involved or dapat nangin transparent kuno ang Vice Presidente sa iya man abi nga mga transaksyon diri sa bahin iya sang abi nga iyang opisina Bombo Cham. At the same time isa pa gid diri ka punto man nga kung sigihon ining impeachment trial sang Vice Presidente mangin magastos ini siya sa bahin sang gobyerno kay ti madamo kuno sang mga dapat ubrahon all the way on the process man abi pero para sa iya ining bilang teacher man abi nagakabalaka man ini siya sa amo sini nga sitwasyon sang politika pero all throughout iya kuno ti paglantaw niya sa gihapon may ginobra kuno insakto diri ang presidente si Presidente Marcos man abi when it comes abi sa mga pagpamalakad niya subong pero ining kay Vice President Sara Duterte Bombo Cham do agad gidri si alias Joe man sa aton pagpakigangot sa iya at the same time isa pa gid niya di ka punto bala sa mga kabombo naton nga ambal niya do nag-expect ni siya sang professionalism halin sa BC Alcalde pero ti do kadamo sang loopholes amo nang pagpangrason niya kuno bala Bombo Cham do ang loopholes sang iya explanation sa mga bagay-bagay sa confidential funds ining iya sang DepEd do hindi insakto may mga nagabalabag nga mga pangrason niya aside tong kay Mary Grace Piatos ining paggasto niya kuno sang kwarta sa sulod gid lamang sang pila ka inadlaw especially ining confidential funds do hindi konporme ining anay o kung subong niya kuno kung magbuto sa kuno if ever gid man do
mas pilion niya na lang ang BBM na lang gid kay amo na ako no sadto ever since pa do long history na kung istoryahon ko no bang siyam nga sadto iya ginapatihan gid is ang pamilya na sang mga Marcoses. Pero with this one, pamatian tablade anay ang kabahin man sang nangin statement man ni alias Joe sang aton ma-interview Bombocham. Regarding sa kaso ni VP Sara, so very technical kang kaso kang case ni Vice President Sara Duterte, especially it involves impeachment. It is a very technical subject. So kinahanglan dapat kabalo gid ang kung matigayon gid man ang impeachment, dapat kabalo kag competent ang mga senator judges nga magpahiwat sang impeachment case. Kag given nga ang mga offenses ni Sara are valid. So go on i-pursue ang impeachment kung mga valid ang mga offenses na for the sake of good para sa kaayuhan, for the betterment of everybody, so for the betterment of the country. So kinahanglan nga padayon gid ang impeachment case. Pero on the other hand, pwede mga hindi pagpadayon ang impeachment case kay in the first place kung mag-impeachment ka, it takes a lot of things para mapapadayon mo ang impeachment. It involves financial para man mga dako man magasto siguro sang government para nga ma-fund ang impeachment case. Kag ikaduha, dugay kag tama katidios ang proseso sang impeachment para nga para matapos ang the whole process ang impeachment trial sang isa ka politician or official nga gin-filean sang amo sina nga case. Suto mo lang ako nga mahambal. Pero the last time sir pag election sino gin-vote nimo? Actually sa last time ako ang pro gid ko pa BBM unit team. So I was not expecting man nga amo sini matabo kay I was thinking man nga simpre si Sara Duterte lawyer man. So expect ko nga may professionalism man siya kay simpre may knowledge man about sa law kay simpre lawyer siya. So dapat tani na lay down ang aton nga mga ang system naton political system kag ang mga projects sa government tani para sa kayuhan man sang aton nga nasyon. So amo man tani gin expected pero it was the opposite sang akon nga expectation kag wala yagid na meet up ang expectation sang mga nagboto sa iya sa pira ka milyon nga nagboto sa iya. So sa other part though hindi man manami ang iya nga posisyon, ang status ni VP Sara as Vice President. So though about ang confidential funds sir? So ang confidential funds tama gid na siya kadako gid nga issue kag tama gid ka dapat gid nga butangan gid na nila sang diin para na ma-prove gid kun gid ang free confidential funds kag dapat sabton niya gid ako anong iya nga mga accountabilities sa aton nga government kay siyempre pondo na sang gobyerno damo para tani ang makantuan sang sina nga confidential fund kun wala siya na spend sa hindi insakto nga tuyo or purpose. Pero sir kapati ka sir nga nagasto niya sa insakto sir ang confidential funds or do amo isang loophole sang iya nga kwan kay wala ma-explain ni Sara Duterte kung sa diin niya sa diin niya gingasto ang una bes paano niya nagasto in 11 days base sa mga reports nga nagagawa sa aton nga social media kag sa aton nga television o sa diin man nga social media platforms or source. So hindi niya gid ma-explain kung paano niya gingasto ang amo sinakadako nga kwarta in a short period of time. So isa na siya ka loophole nga kung sa diin pwede gid sa investigaran. Kag ikaduha ang mga ginhatag niya nga mga resibo nga nagagawa sa reports may nagaguruwa nga mga kung matuod gid man to ang nagaguruwa nga mga resibo tama gid ka suspicious kay ang mga ngalan sa bala sa mga may respeto sa mga ngalan sa mga junk foods kung sino man to yung mga food nga mga food industry nga mga supplier bala. So do ka karadlawan gid iti daw hindi gid manami kay daw insulto man para sa citizenry sang aton nga nasyon. Pero sir kapati ka sir politically motivated din sir.
Politically motivated, kasi siyempre we are in the political realm, so makasiling kaya nga politically motivated kaya napalibutan sang politicians mo. May mga kontrapartido nga siyempre amo na nga hindi maguro kontrapartido nagkuhan lang bala sang to bala. Kasi siyempre mga opod to sang una amo man subok ang iba niya nga opod sang una pas na kay siyempre kay Sandro Marcos. Bombot siyam na bataan sa mga kabombo naton ang kabahin sa nangin statement man ni alias Joe isa ka teacher kag na pakigangutan man nato ng isa pagid kon ang isa pagid diri bombot siyam former teacher ni siya si Ma'am Red. According diri sa iya nga ginakasubo niya ang ining nangin sitwasyon man bangod nga ang sa istorya sang pagiging DepEd Secretary ni Vice President Sara Duterte kuno sadto kung na gastos ang insyakto ang ining kwarta kun tani nakahingabot pa siya sa mga benepisyo bombot siyam sang teacher pa siya sadto pero with this one sa impeachment case abi ni VP Sara Duterte kumporme si Ma'am Red nga padayunan ni siya agud nga ti mauntat na kuno kung ano man diri ang nagakatabo kung ano man ni ang plano sang mga Duterte kay according sa iya sadto pa lang kuno bombot siyam fan gid ni siya kag nagapati gid ni siya sa ikasarang sang mga Duterte haling pasadto kuno sa tatay kay former President Rodrigo Duterte sa maayon nila nga pagdumala sang pungsod not until nga nagwa ining mga hindi maayong pangginawi mga nangin obra ni Vice President Sara Duterte during abi sa iyang pagpungko bilang Vice Presidente. At the same time mininghambal nga do ang iya kuno nga mga vocabularies bombot siya mula kuno nagasanto sa iyang posisyon just like ining pag-threat nila aniyang iha Voice of the Philippines si ining lawas ni former President Ferdinand Marcos bala mal niya do wala kuno sang respeto bisan sa kalag na lang sang anay presidente bala bombot siya pero tambal niya hindi na gid siya kuno magboto kay Vice President Sara Duterte pero kung Marcos naman kuno ang istoryahan lantawon pa niya sa mga pila ka mga binulan samtang nagahilapit ang eleksyon kumbaga ang buo silingon diri ni Ma'am Red ang ginaendorso nga mga partido kunya mga politicians sa bahin sang administrasyon bombot siyam. Pamatian ta balang kabahin diri sang nangin statement man ni Ma'am Red sa aton interview. Pabor ako basing on what we have observed, ang Congress or ang Senate naga-action man na sila sang what is right to do. Kaya muna daw ang percentage sang mga senador daw dako ma-impeach siya. Pabor ko ma-impeach agad. Ito parang put an end to what we are doing. Pero sa duwang election, ma'am, sino ginivoting mo, ma'am? BBM ko kag Sara. Halin pa sa tatay, Duterte ka man sadto, ma'am? Duterte na ko, oo. Okay. So bali, fan ka sang mga Duterte sadto pa lang. Oh, tapos. Alin kati amo naman ning na-expose ang mga kung ano-ano ni subong. Daw siyempre ka pamati ka man, nagabasa ka man, what is happening to our country. Kapin pa ang DepEd nga kwan, ano ka panawag na? Fund. Ginano yan na, as a former teacher, doon gabatsiyag man ko. Kaya tida umid man ko sinagurutani Oo. Pero ma'am, ang iya nga ning kwan, gapati ka, politically motivated siya, ma'am? Ay kuya gapati. Ang ilan niya kwan niya daw, hindi politically, but anong tawag ta sinang pamilya, bilang handom siyang pamilya, nga mabulos kid sila sa power. Hindi political. Ano pa nawag sinabi? Sentiment kaya sang pamilya nga ay dala ka tatay nila mo. Nga mabulos kid sila ya. Kumbaga gin tagaan nila rason ang administrasyon, ma'am, nga makasuhan sa ini rason, ma'am, na umunang namimuli, ma'am. Okay. Pero ma'am, ang ining pagwan, nagahinulsol ikaw nga gi-vote mo si Sara Duterte, ma'am? Why man? Kaya in the first place, maalam siya. Abogado. Pleasing personality. Galing daw na kumain ka lang black, nagaguluba nga mga words, nga vocabulary siya ba daw hindi bagay sa personalidad niya. Kag sa mga tao nga iya ginapa tupan sa mga pan. Okay, why gid ko ang repentance nga ano? Pero why okay gid nanugunan ka lang, ma'am. Na kung sa kwando na inis lang ko bala
kaginhimo niya nga kag dugangan pa nga ambot na no nagsulod sa utok yung ang mambal sa sinang nga malain pati sa kay Marcos kag kay Ferdinand Ferdinand kay ipahaboy siya sa West Philippine Sea. oo kag ipapataya si Kwan prangkahanay gid no istorya ipapataya si ti crime na ano kay panuwag sinaa nang gin-announce siya na nga ipapatay papatay gid siya kag dason ang buti kang daw ay siya pagtaha sa bisan sa kalag nila ni ba ay Kung mag-election, ma'am, iba to, napasaliwat, Hindi na ko. magpadalagan sa. hindi na ko Pero BBM ka man Japon, subong niya, ma'am, kung BBM, BBM lang ho. BBM ako pero there are changes. Kaya base possible changes base sa few months kani or sa gani eleksyon. Base may ara pa bala mga causes mga madula ang kuan ko sa ila. Amor mo sa ila. Ang amor ka ang do expectation ko bala. Nabatian sa mga kabombo naton si Ma'am Red, former teacher naman ni siya. Pero may istorya pagkita lain siya nga kwan. Ang iya ni si Mr. Herbert Lim, isa sa mga stall owners diri sa bayan sang Central Market. Iyan naman niya nga ginboto last election si Lenny. Lenny gina siya sa kuno nga presidente, pero para sa iya ginatugyan niya sa mga politiko o kung ining mga sa Senate man kung mag-escalate ining impeachment case batok ko Vice President Sara Duterte, pero gapati ini siya bombot siyam nga politically motivated ining nagakatabo sa Vice Presidente bangod man abi sa do iyaman abing mga observations, pero with this one bal niya nakadepende sa manginhulag kag desisyon sang mga ginbuto man sang nagligan nga eleksyon sang mga Pilipino, pero para sa iya kung tani the next time kuno mas mangin kumbaga dapat pilion gid sa mga botante kung sino ang ginabatsyag abi nila sa tagpusoon nila nga nagakadapat kuno nga magpungko sa tagsa ka posisyon bombat siya. Pamatian tablang kabahin diri sang nangin statement man ni Mr. Herbert Lim sa aton interview. Okay, depende sa mga pag-imbestigar na sa kwan. Depende sa ato sir. Pag-imbestigar nila lagi sa maayo. Anta maka-commit dahil sa sakto nga pangati yung mga congressman nga kwan mo. Sa aton sa kandida mo mga congressman nagpupungan pa-impeach sa mo. Pero sa paglantaw mo sir. May politika. May politika nga halo. Mula na, politika na. Siyempre may plano sa Sara, padlagang presidente na. Muna na, okay. Pero sa last election, sir, BBM Sara ka tayo, sir? Why, lini kami. Depende na yan sa kanila na yan, sa Quadcom na mawala ko naman. Pero sa kwan, sir, with this one na, sir, ayan, ang ining pag-confidential funds, anong mambal niya, sir? Ito ay tayo wow, dagana, ito ay matakalantaw sa ilang kwan mo. Oo. Mula na. Ito ba niya kay sabto yung sakto? Confidential fund ang storyahan sa anong brahon niya, sir? Ipakita ito ng mga kwan para ang tao, hindi ba magkwan siya. Mula na. Pero if ever, man, sir, kung padalagan, sir, nga presidente, sir, matsyag madawag, sir? Ay, hindi tayo mabala na kung sino pang padalagan, presidente, pang-iban, maitang balon. Mula na. Pero sir, ang ining kagapo nagambal, sir, masakit pa kung ang breakup sang magmiguhay compare sa ginpa-impeach ako, sir. Gali BP Sara. Wala lang tako balo, sila na pan. Ay, ako po rambo, panawagan, ilan na yan, sila nila sulas baluta mo, hindi makita. Ay, ang nila sa kabubuton nila, kung sibuton nila, wala na. Bombot siyam nabatian sa mga kabombo naton ang Daw kulang na lang yambal ni Sir Lim to nga bala ka po na inyo. Basta sige-sige lang niya ako negosyo, di kang mapakaon ko lang niya ako sini nga pamilya sa insakto, sini nga pamagi, solve na ko. Kagti kumbaga ang iya standya kung ang iya tong bagay ni Bombot Siyam nga nakadepende sa mga voters kung sino ang do kumbaga para sa ila may ikasarang ti iya last time ya pamatsyag niya si Lenny tayo mo naging boto niya ti nakadepende naman kuno sa mga yara sa posisyon sa pagkaput sang sining kaso ni VP Sara, pero para sa iya dumi halo politika gid ako no Bombot Siyam. Pero amo na bantayan ta pagitan ng sining mangin reaction man sang mga taga-syudad sa Iloilo when it comes abi sa sining kaso ni Vice President Sara Duterte. Ini si Bombo Angel Pichelier Tan, Aparasad, #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Angel Tan. Kung may lamod pamulitika man o kung wala ining impeachment batok sa kay Vice President Sara Duterte, katulad sang pahayag sang pilaiya ka mga
member sang House of Representatives. Katulad ng ilang abi day nanday Congresswoman Jan Baronda, Congressman Uswag Ilonggo Party List Representative Jojo Ang, ngati mas maayo gani nga mayara sang proper forum nga kung sa diin madipinsahan man ni Vice President Sara Duterte ang iya sinikaw galingon. Masabat niya ang mga palamangkutanon nga sa malawig siningation padayon siniiya nga nagalibot-libot lang sa paminsaron sang mga pumuluyo. Hilabi na sa bahin karon iya sang confidential funds. Iban pagid sini nga mga fundo nga kung paano gingasto sa aton sini mga kuturan. At the same time, maplastar man sang Vice Presidente kung ano man ang iya sini iyang mga pagpathag na tuhoy sining mga isyu. Pero damo sa gyapon sang nagatukso sa Vice Presidente, saya sini nga pahayag kagapon nga wala iya sang threat ini siya nga ginbuyan. Batok sa First Family, kag kay Speaker Romualdez. First Family, I'm referring to President Bongbong Marcos, First Lady Lisa Araneta Marcos. Kag ti kabahin man sa gyapon sang First Family kay ang Speaker of the House pakaisa sa presidente. Sa aton sini nga mga kabombo. Tikon lang tawon ninyo sini banwa ang sitwasyon ang mas ginabantayan ang 2028 elections. Hindi iya ang 2025 elections. Ang nagagwa sini karon iya banwa nga ang mga main karakter kumbaga sa palabuton sini nga 2028 elections subong pa lang duso na sang ila siniya nga move sang pagplastaranay sa pamulitika kun aton siniipaangged sa chess game. May mga paon nga kun sa diinti mambaka panaan ka sang amuni kun magkagat ka dira may another move agud iyang ang advantage mangin paborable sa imo. So, kung kita iya maglantaw sa aton sini nga mga kabombo, tinangin madinalagon ang plano nga garit-gariton hasta iya maglabot sa punto nga maakig kag magapangibabaw ang kaisog nga nagapanalaytay sang dugo ni Vice President Sara Duterte nga maka himo siya sang isa ka wrong move kag ang iya siniiya nga mga kasumpong amo ang maghulag pabor sa sinang wrong move ni Vice President Sara Duterte. Sa aton sini makabumbo. Ti bantayan naton ini banwa kay sino ang kumbaga pa sino ang dabok sang sitwasyon. Sa ano ba lang nga punto naglabot iya ang temper ni Vice President Sara Duterte nga nag-outburst gini siya. Nagpinamuyayaw hasta iya nga naghambal nga may mga ginpang buyagyag nga ginahimo nila sadto anay sang mayad pang tamdanay sang tagsa-tagsa.
Ti siguro na puno na ining Vice Presidente sang natabo to iya sa nga Chief of Staff bala. No? Dito niya man naplastar ang kalain sa iya sini nga buot. Kadamo sa iya sini nga mga ginpanghambal, may mga ginpangbuyagyag siya regarding sa hatagay isang kwarta para iya sa Department of Education. Nagikan man iya sa anay First Lady, nga may mga video message siya nga ginpadala, so on and so forth. No? So, mas maayo man gani nga kung mayara sang impeachment, no? Kag magasugod na ang paghir sini sa bahin iya sa nga Senado, diri kag maintindihan kag mahangpan sang bugos nga pumuluyong Pilipinhon kung ano gid man sinadri malabanwa ang real score. Pero kung ang Senado iyang pamangkuton, sunod diri sa kay Senate President Chis Escudero, siling niya, Hunyo pa iya ang Hunyo pa iya siguro masuguran, Hunyo 2, kung saan magbalik ang sesyon, amo iya kang pagsugod sang formal nga pagtalakay sang articles of impeachment batok sa kay Vice President Sara Duterte. Subong sunod sa Senate President, wala pa sang opisyal nga nag-file sa plenaryo, kag bangod sini wala na sang oras ang aton sini nga mga senador. No? Dugang pa sang ni Senate President, sinya why niya sang kinanglan nga dalian niya sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Dapat sini iya nga tutukan man kag husisaon sang gusto sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Ti bantayan naton ini kay mas mayo gani nga mahusisa ini tanan para nga matumod kung sinugin man bala ang mayara sang mambal naton may nahimo sang mortal sin, no? Sa mga pumuluyo sang pungsod Pilipinas. No? Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. Kung ano pa na dahi ang iban siningin istoryan ay di nagadipindi na dahi sa tagsa-tagsa man ka opinyon sang aton sining mga kabombo ang iban sini manwa nagahambal sini nga sigihan nyo lang na inyo sini nga binangigay sa bahin karon iya sang politika. Ang importante nga sa tagsa kamatag adlaw kami nga mga ordinaryo nga mga tawo, no, nagabuka lang amon sini nga tinigang 3 times a day, no, may pabalon lang kami sa amon sini mga estudyante, no, mapatapos namon ini sila sa eskwela kag hopefully makapangita sila sa trabaho tido. Amo na wala na yang nahandom sang kadamaan sang aton sini nga mga kasimaryo. Oh, siling pa iya nga mag-intervener sila sa kung ano man ya ang political interest sang mga tawo nga involved sa sini nga isyu sa aton sini nga mga kabumbo. Oh, daw pasapayan ang ila sini nga concern. No? Nga kung sa diinti ang involved mga matag-as nga leader sang aton sini nga nasyon. Oh. Ti kung lang taon nato nga amo sini nga mentalidad sang pila naton ka mga kabumbo, siguro mambal naton nga sick and tired naman sila sa nagaklinabo kag at hagman siguro sa pananawan sang tagsa-tagsa nga ining mga politiko, no, ang ginaputoy-putuyan malang sini nila ang ila malang kaugalingon sini nga mga interes. Pero kung interes na sang pumuluyo, daw pasapayan lamang sa ila. Oh. Kay kung balik-balikan naton bisan ginagmay lang ang punto sinabanwa, may promisa bala. Nga natuman
ang mga politiko sa mga pumuluyo. Halos tagsa ka campaign period nagapromisa sang more jobs, more job opportunities. Oh. Kung hindi job opportunities, livelihood programs. Kundi livelihood programs ni buligan ang mga farmers. Oh. Pero sa pag-abot sang tsimpo, may nabatyagan ka? Ang nagahambal guro, yes. Ti amuning mga tao nga mga malapit sa luwag. Oh? Kay amo sina ang sad reality. Sitwasyon ina iyang dinikada na nga nagaklinabo sa panggobyerno sang pungsod Pilipinas. Oh. Hindi bla. That is why nga mahangpa naton ang kadamaan sa aton sini nga mga kabumbo. Kung pamangkuto naton iyati, anong opinion mo sa impeachment kay Vice President Sara Duterte? Baydes la. Oh. Ti ano ni politically motivated ni? Ti dipindi sila na. Oh, importante yang 15.30, 5.20, 8.23. Oh, mga pizza na sa sweldo, no? Importante yang kung amo ng tsimpo magabot, ti may sweldo lang ko kag makabakal ko sang kinanglanon kag mapiskwila ko akon kabataan. Okay na kuya? Bahala sila na kung ginamurasay na sila. Kay hindi malipod sa aton sini nga mga kabumbo, nga kalabanan sa aton sini nga makuturan, ang natak-an naman sang daw halos lang iadlaw-adlaw, no? Mas ginapasulabi ang pamulitika sang sa serbisyo publiko nga kuntani amo ng sinumpaan sang mga nailiher kagyara sa pwesto. 33 minutos nakaligad sa tak ng alaw na. Pagbalik nato na banwa dugang ang mga balita kaga impormasyon diri sa bumuanay sa udto. 30 kilos ang basura, subong lang nangaga, natipon dito yan sa may Sunset Boulevard. Kalabanan kuno sini plastic bottle. Balikan tayo ni matapos ang bilang kaimportante ng mga The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 2 to 8, 2025. Ang Pebrero 7 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoque para sa tanan nga mga devotees sing Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give to the priests the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend ang first Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus
sa La Tolda sa Pebrero 7. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang binhi ban ang saliwat mag-deliver sa isa ka Great Rock Entertainment sa Pebrero 8, Sabado, sa Concert at Plaza. Magasugod alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang plaswala di Iloilo. Sa February 9, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa La Tolda sa mga adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya sang pag-insyende kag pagbaton nga ang tanan nga mga kabudlay kag pagtilaw sa aton kabuhi are meant to make us spiritually stronger and closer to Him. Plus, wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2025. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Award. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para maging safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sa maayo ang label sa mga balaklon. Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa gihapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Jomara Villa. Basura nga nakuha sa Sunset Boulevard. Hindi ko na magnubo sa 30 kilos. Sinilang ginamang aga ha. Kag ang kalabanan sa sining basura, mga plastic bottle. I-check naton ang mga impormasyon kaupod naman sa kay Bombo Jomar Villa. Sa iyaman sinikaroon iyang follow-up report. Ang Sunset Boulevard karon nangin isa na sa mga lugar nga kung sa diin sarang hangaw-hangawan, magpatawhay, no? Magtipon, kaupod sang pamilya, mag-abyan, magbarkada, parang makarelax. Hindi kayo mo makabatsyag sang relaxing moment. Makita mo dira ang pagtunod sang adlaw. Amo ganin naging itawag nga Sunset Boulevard O galing, pagtapos pagkadason nga adlaw, basura imo nga hindi hamak. Check na si Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, sa report, please go ahead. Nagdangat sa hindi magdubo 30 ka kilo, no, musumbra pa sa sining mga basura ang nakolekta sa pila ka mga privado sining sa ini sila ang nagpatigayon pinadre sa may area sa Sunset Boulevard sa sa distrito diri karon sang Mandurriao, Mocham. Lakip sa mga nakolekta ang mga plastic bottle ang sulod sa tubig. May ara man kuha sining soft drinks nga sulod sang soft drinks plastic nyara sining mga plastic cup, no, kaglakip man sini ang pila ka mga
papel nga giban sini amo ang sulod sa sining mga pagkaon. Ang ining mga tuwa no nga ginapakita naton ini ang kuha nila sa magkitang siyabahin sa Sunset Boulevard daw ay naunong area ang sa walak sa post ni na palibutan no sa mga mangrove sa bubutang si ang mga basura pa kuno nila na kuha sa ilom so butingon sa ring may kintang ano nga asahan ang senro JSO may mga ibang pasigapon ang nagahahoy no sang ilang sini ka basura ay dalom tunga na konfiskar ila ni tanan kagin tipon sulod sa adalag ko sining plastic tituman bahagi lamang ang sa sining pila ka mga grupo ngod kasubong iban tuwag pod makakilala sang basura no ngagin amtas tiag ni nga mga organize kag hindi na mag-attention hindi makakikos sa mga tanom nga may sunset. Philippine Standard Time, 41 minutos sa kaligad sa takna sining launa. Standby Bombo Jomar, no? Pangita, abisang Mayo, sining plastaran, dira? Para nga mangin drodritsong aton sining pagplastar man sang imo sining balita. Kag pagpabati naton karon sang imo sining iyang interviewee. No? Masubo lang nga kamatuoran man ang nagakalinabo karon sa Sunset Boulevard. Kay nga man, ginhatagan kita sang aton sining gobyerno through this project sang lugar nga kung tani mangin isa man iya ka tilipunan, hangaw-hangawan, mag-relax, no? Enjoy ang view, ang palibot, o galing kiti abota. Ano nga batasan sang tawo nga daw hindi sila iya mismo tipon, makahimo sang ila sining ramo. Bobo Jomar, please come back. So moto ang gin kadismaya sa sining mga nasambit sini karon nga grupo bangod nga bisan sila no ang daw naluoy man abi sa sitwasyon nga imbes nga may ara na gid man sang mga basura gin pamtang ang General Services Office pero tin iban sila bisan din na sigapon no maghaboy sang gila sila nga basura do pag isang isa ka bulan nga gin buksan ini sa publiko pero ti amo ni sigapon ang nagabalandra ini mga basura sa idalom sang Sunset Boulevard pabutsam sa aton sidi ka mga kabumot ang ginhimo sini agin tipon no sang mga nasambit sa karon nga grupo kag gin turnover nila sa bahin sang General Services Office agud kati sila na ang dispatch sini no sa sining mga basura nga nakuha no sa bahin sang Sunset Boulevard Bumbutsam. Aribla no si Alex Catedrilia sa may interview diri sa Bombo Radio. Nagkanta kami sa community service namon diri sa Sunset Boulevard. So bali kita naton pila nakaputos niyo? Karon sir. By sobra na kapit na 10 ka plastic mga ilim nun man galing ang mga bottles niyo. Hindi nyo nakita ni sir? Diri sa palibot gid sang kuan sang Sunset Boulevard diri sa kilid kay daw ginahaboy lang guro nindi sa mga tao kung sila diri. Dito ba di ba mga basurahan man no? Gani dapat ani mga tao bala kung magkadto sila diri igamiton ang sakto nga pag-dispose ang basura hindi nila pag-iaboy kun din lang kay ang area ta naging dibilo para sa aton ni mo ti kinanglan ni alagaan taman nga mag-responsable kita nga diri nga mga nagagamit sang Sunset Boulevard ta kay bali subong lang ni nga aga sir monikta mo. Subong lang ni subong lang ni. Subong lang gid ni. So bali anong plano ta dayon sini sir? Namon ni turnover namon ni sa in charge diri sa Sinro siguro kun sa city kag sa ilan ni namon kun anong ilap pag-dispose ni. Panawagan nyo be sa mga nagabisita sini di kay tadi kung sa mga responsable tani amo na bla kan sino tali mga nagakuanaton diri tanan nga mga naga concerned citizen man naton yung mapumuluyo palihog magkadto kita diri alagaan naton ning lugar kay ti ginhatag ni sa aton para nga
maayo man ang aton nga syudad kag ang environment tagid mismo talaga anta kay ang ginhatag ng environment sa aton nga maging i-take care naton hindi lang aton pag pasipadaan bala gamiton naton sa insakto. Sir Alex. Nabatian si Sir Alex Catedrilla ang organizer sa karon na Bambocham. Actually sa area may mga pumuluyo na naga-set up sa ilang sinig mga negosyo, ang iban sinig kanito ginahimo ng kapihan, nagalatag sila sa mga baligya nila, especially kung kagahon sa mga naga-jogging, Bambocham. Naga-provide ang mga negosyante sa ilang sinig mga basurahan, pero ang ginalantaw sini, nga may mga iban sinig lagaw, nagakadto sa area, nga may mga dala na sila daan, no? Nga mga pagkaon, kamo na abing nila siling masuludlan, kung sa diente after nila siguro sang gamit, husto na lang nila nga iaboy ko din ang ila siling pwesto, kagway na ginasunod ang pagbutang sa nagkakaigo siling mga basurahan, nga ginput up dra, no? Sang General Services Office, Bambocham. Actually, hindi man gid sa malayo, no? Ang ang kalayon sang isa ka basurahan sa isa siguro do mga more or less mga 20 to 30 meters lang ang kalayon sini sa magtimbang sini gabahin sang Sunset Boulevard, Bambocham. Sa mga pabuluyo na monuhan naman sila, na-inform naman sila sa General Services Office nga dimpyuhan nila, no? Ang ila sini nga usaran kating iban sini do ginahimo ng negosyo ang ining paglabay-labay abida sa mga tao pagi sa pagbaligya asa kon ano nga mga mapinuslanon sila mga bagay adra sa area karon sang Sunset Boulevard, Bambocham. May gin pang paskil na, no? Actually digat paning adlaw ang bahin sang Barangay Navaes ang nagupod karon sa sining pagpanawagan, no? Nga ang imo sining basura imo nga himuson, no? Sa bahin karon sa Sunset Boulevard agod nga ting sa City Maribay nga hindi pag-ilapta ang ila sining basura abisan diin lang agod nga ti mangin malipyo, no? Kag manami ang pag-senaryo sang mga tawo nga mismo nga mo ang nagabisita sa may Sunset Boulevard kag iban sini ginahimo na nga ginahimo na nila nga routine adlaw-adlaw ang pagpadulong sa Sunset Boulevard agod nga makapadula man sang ila sining problema pagi sa sining haklo sang hangin, mabugnaw nga haklo sang hangin. At the same time pagi karon nga ti makita ang matinlo, no? Nga palibot sang Sunset Boulevard, Bambocham. All right. Inis si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Jomar Villa. Baghak, daramhak, kag damak. Ikaw, oo, ikaw ang ginatumod ko. Ikaw nga nagapamati, kag ikaw nga nagbilin, nagapamati ka nga nakabilin ka to sang basura mo sa Sunset Boulevard, ikaw ang ginatumod ko. Why na sang iban? Magluwas lang sa mga responsable nga nagapadulong dira sa Sunset Boulevard kag kung may gindalagin man nga plastic bottle or kung ano man nga sahi sang pagkabutang dira nga sara nga mangin basura pananglitan nga ihaboy nila, pero ginpili nila nga hindi pang ihaboy, ginsulod nila sa plastic or kung ano man iya nga suludlan, kag ginpangita ang basurahan or gindala sa ila sini nga puluyan kag didto nila gindispose sa ila sini iya nga basurahan. Why ka muna diri madala? No? Ang ginatawag ko lang iya nga baghak, daramhak, kag damak amo ning mga irresponsable nga sahi isang tawo. No? Nga ang kung sa ano pabla ang estado sang pagpang-ino-ino kag itikita or mayong panimuot, sobra pa sila sa mga tawo nga mayara sang makabig naton manubo sini nga estado sang trabaho such as the
street sweeper. Anhon lang na karon kon gabulan, gatuig ka milyon, kon dag-on ka pa iya, sang imo pag sinarayo, dag-on ka pa iya sang nagabugtaw sa kagahon kag nagapanilhig, or nagapanipon sa basura dira iya sa may Sunset Boulevard. Masubo lang tawon nga ti gin hatagan kita sang gobyerno, gin paningwaan sang mga opisyalis naton nga may ara man sang padulungan, tipon-tipunan, no? Mangin kabahin abi iya sa pagbulig sa kun mayara ikaw sang mental health issue, no? Adira iya maka-distress ka, no? Maka-relax ka. Tapos, here comes ang mga irresponsable, mga baghak, taramhak, kagdamak, nga hingkuan lamang sini nila. Oh. Tisad to anay, gambal nga, ano abi kay way basurahan mo? Oh, una pa lang nga rason, ginago na, kay gali way basurahan. Himuon mo yung Sunset Boulevard basurahan? Nga kung may gindala ka dira nga plastic bottle, may gindala ka dira plastic sang pandesal, kung ano man nga sahi isang ginakaon nimo sa pagpadulong mo dira, kay way gali iya kumo wala sa basurahan, iaboy mo lang iya skilid. Oh? Karon kay may basurahan, ang rason mo naman malayo, ti dinamak kag irresponsable nga sahi isang pinamatasan ina. Sa aton sini makabumbo. Tikon pila kadlaw, hindi na gani malabutan sa pila kadlaw ni kay kun lang taon lang naton sa mga social media, madamo naman sang nag-feature sining Sunset Boulevard. Ang katahom niya kag ang pagkahigko niya nakita na sa social media, so nakalabutan ni sa kundiin-diin man. Nga bahin karon niya sa kalibutan. Oh. Ti ang projection sini sa iban sinibanwa, kinaiya na gid sa mga Ilonggo nga damak. Ati hindi nyo ko daya pagdala. Ilonggo ko pero hindi ko ya damak. Kag dapat amo ka man sila. Sa ton sini makabumbo. Dugangan pag ito sa nga isyo to nagligad nga mapark sa kilid kay may gina-expectar pa nga maabot sini nga mga kopdanan, binutangan niya kaplong ko. Sus Maria kagusip. Woo! Perte! Oh. Tapos karon reklamo kay may mga regulations na nga ipatuman dirang city government sa aton sini nga mga kabumbo. Kung wala man lang tani isang isyu nga naguluha, ngay nagaway sa parking, isyu sa basura, granting for the sake of discussion nga, bisan way man sang permit, may mga nagabaligya nila, dira kay gamay-gamay man lang, kapi-kapi, propandisal, so on and so forth. Pero paglakat nyo bala, tauhay, wala man niya sang basura, ni plastic, o kon plastic bottle, tiway man tani na yan sang kontratsimpo. Ang mabulos sa inyo, maka-enjoy pa kung tani, tigaling ano na iya karon yang pag paliwaliwa kag pag enjoy sining bag-o nga proyekto sang aton sining nga gobyerno kay nagadramulit na dira sang kun ano man dira iyang mga basura nga ginpangbilin sa mga tawo nga nauna dira. Oh. Hindi ba lang kilid sang Sunset Boulevard, Bumbuumel, kabahin sang Iloilo River? Oh. Ti magsagad kidara karon kahinaboy sang basura magkadto sa Iloilo River. Ang basura magsupon sa mga drainage to or kundi na makalapot, mag-abot ang tsimpo sang
tig-ululan, basulon ta naman. Ang mga opisyalis naton, basulon ta naman ang opisina sa city government nga in charge sa pagpasiguro nga wala sang nagaklag dira kay kumo nga why naman sila nagaobra, nagapinadako lang sila sa ila sini nga pitsurukoy kag mga buyon. Rason nga nagbaha kita pero why naton ginabalikid kung anong nangin kontribusyon nimo bilang isa kay responsable nga pumuluyo kung nga naglabot sa punto nga nagbaha naman. Kung nga naglabot sa punto nga naghigko naman ng Iloilo River. Amo na lang ginaya ang masarangan sini naton banwa nga dapat sa tagsa kapag hulag sini naton dapat may nagabantay gid. Dapat gid deployan sang tawo dira sa Sunset Boulevard para lang iya nga mabantay kag manaway sa mga tawo nga nagalaptas ang ila basura. Hindi na kuntani dapat sina banwa mag-amuna. Ang senaryo kay kon mangin responsable lang kita kung malapit kita sa basurahan, imbes nga ihaboy ta sa kilid-kilid, ihaboy ta na lang sa basurahan. Kung malayo pang basurahan, uyati lang anay. Hindi gani isulod sa plastic, isulod sa bag, isulod sa imo bulsa. Kag kung may magyan ka nga basurahan, dito ihaboy. Para mapabilin nga matinlo na dirang so, kataho mo. Araw, di ko maidog. Lang tawa nyo blaw. Siyo di punggol yan. Pungko ka na kag magpahunay-hunay. Kanami isang sunset. Galing kay pagbalikin mo di sa wala, rinaptara mo. Pagbalikin mo sa tuog, rinaptara mo. Maapresyar mo pa ihan ang katahom sang sunset. Nga rason nga nga gintawag ng Sunset Boulevard, di ba? Ti ko mag-amo malang din nga madamo na dara nagalapta, mas mayo pag urong ay pasirado tan lang da. Ang makagida sa lakyan lang. Butangan taman sa mga traffic enforcer nga why dapat sa may magdulog da. Diretso tanan. Hindi man pwede da ka-jogging. Kung may mag-jogging man dito sa entrance to kundi dira, pabutangan sang entrance fee. Para iya banwa nga mayara man sang mambal naton mahuya man kun maggalaptas ang basura dira sa sulod or obrahan ordinansa o galing kita may existing ordinance naman kita regarding sa paglaptas ang basura bla ano gusto dira padeployan naman sang mga taga City Environment and Natural Resources Office. Correct me if I'm wrong, pero di ba sa pagkadumdum ko, may ara sang task force anti-littering Ti ba deploy naman tao dira? Mangdakop naman, mangmulta naman. Sa aton sini mga kabumbo. Pero ining mga tao or sa pangkabilugan kita abi nga mga Pinoy, may ara man niya sa mga responsable gid. May ara man niya sa mga responsable nga nagatipig sa ila sini nga basura kung ara na sila sa iban sini nga lugar.
Kiti sa iban sini kuno nga lugar, makahuluya nga dito sila maglapta sa ila sini nga ramag. Huya kamo gani nga maglapta kamo sa basura nyo kag ramag nyo dito sa iban sini nga lugar. Diri sa aton way kamo na huya. Nga diri kamo naga-star, diri ka na bunag. Oh. Hindi man ang guro mabudlay. Hindi man na mahal, kag duway man sang bayad. Nga mangin responsable ikaw sa imo siniyang ramo. Oh. Kung gusto mo, kag duda mo imo basura, sa sulod sa salakyan mo ihaboy Isulod sa bulsa mo, isukbit sa imo sining pantalon, shorts, bayo, t-shirt, jacket, sweater, o kung ano dira. Pero hindi nyo man tani pag waslik lang sa wala, waslik sa tuo. Partial pa lang na turnover sa syudad sa Iloilo, basi igo balakon kabilugan ang pag-turnover sa Sunset Boulevard. Oh. Base ang tsura yan ni Blang, tsura sa una sang Iloilo Terminal Market. Kabay pa hindi man. Kag kung magpadayon iniabanwa nga mo sining sistema dira, ti mas labing maayo nga i-regulate kag istriktuhan na dira sang city government. Oh, mas mataas sining nga penalidad siguro. Kag may ikog nga community service. Pagpanglimpyo, amuning dapat nga pangatubangon sa kung sino man nga maaktuhan nga naga haboy sang or irresponsable nga nagahaboy sa iya sining nga basura sa bisan diin lang nga bahin sang Iloilo Sunset Boulevard. Oh. Langalang na ginaton sining nga tsimpo diri sa aton sining nga pagpangalagaan standby na kamo sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Reggie. Isumamot siya Blanco Vergabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kaligtasan at justisya ang aming misyon. Ang katarungan ay makakamit kung sama-sama tayo sa tama at tapat na pagkilos. Kakampi na inaapi, Erwin Tulfo. Benhar Avalos, tama at tapat na pagkilos. Mga kakampi ng inaapi. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 2 to 8, 2025. Ang Pebrero 7 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give to the priests the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend ang first Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa Pebrero 7, mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang binhi band ang saliwat mag-deliver sa isa ka Great Rock Entertainment sa Pebrero 8, Sabado,
sa concert at plaza. Magasugod alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plus wala di Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang plus wala di Iloilo. Sa February 9, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya sang pag-insyende kag pagbaton nga ang tanan nga mga kabudlay kag pagtilaw sa aton kabuhi are meant to make us spiritually stronger and closer to Him. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kagasto gid bless sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto bilang panugyan sa mga eksperto. Mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa siniya mo ang pagkakasin ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo,
drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Pilipinas, it is now 15 minutes after 2 o'clock. Good afternoon. Maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Welcome sa kahapon lamang program. Happy weekend. This is Tita Regine, ang inyong mangin kaupod, and in just a little while, mangin kaupod ko man diri. Kagkaupod naman ang aton nga pag-interviewon nga winner mapamanila kita kay atuto siya. Si Fighter Libra sang Taguig Metro Manila. Alert dira sa may mga ginasuprir man nga diabetes. O diba? Halos epidemic na, no? Halos kadaman ang mga nagasuprir sa sini nga balatian that we know causes a lot of complications kung hindi ini siya ma-manage sang maayo. Kag nag-share diri sa ato no sang iyang mga gina-go through bangod sang ining iyang ginasuprir nga sakit nga diabetes ining si Fighter Libra. So the fact alone nga may fighter sa iyang code name, that means no wala na dulaan sa pag-asa and he keeps on fighting. So, updinin niyo ako sa saning hapon, mga kabombo, mag-istorya kita sa iya, sa dili lamang madugay. For the meantime, reminder again, lapit na lang ang elections. Check ta how many days to go before election day. 93 days to go before the national elections, mga kabombo. Reminder pagid, no? Let us vote wisely and let's really go out and vote. Cast our vote. 17 minutes after 2 o'clock, I hope para nakamudira tanan, busog na kamo. Ang iba nagayumyuhom kay busog na, pahunay-hunay na gani, no? Basta naka-power nap na, ready na for coffee. Sige, salamat gid for again being there. Ari na ang ating ambahanan para sa inyo as I welcome you sa ating program sa Saturday edition from Jonal Gavin. Bilanggo. Sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Litong-lito sa nakakapingingan, di makatawid sa malawak na lagusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Di ko man
bilang ko sa dagat ng pag. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, at nang maiwaklit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Iahon mo ako, iahon mo ako, iahon mo ako. Iahon mo ako, iahon mo ako. Bilanggo from Jonel Galvin. Mabudlay, no? Kung bilanggo ikaw sa imong nga sakit. 21 minutes after 2 o'clock sa mga nakatapos na sa ilang pagsulat sa mga istorya nila, especially about love stories. Pwede na nga ma-email sa bombo_iloilo at bomboradio.info, or pwede isulat sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Later on, after sa aton yung pag-interview sa kay Fighter Libra of the Gig, ang aton yung pag-announce, nagpili naman kita sa aton yung maging winner para sa sininga simana. So let's go to the Gig, Metro Manila. Kag maging kaupod naton si Fighter Libra of the Gig. Kag-ara na gid siya. Good afternoon gid sa imo, Fighter Libra. Hi, Tita Red. Good afternoon. Good afternoon sa ating mga listeners and viewers na nagikinig ngayon via radio sa iba't ibang media platform. Magandang hapon po. Magandang hapon din. Tagalog ka gid, no? Hindi ka Ilonggo? Ilonggo din. Okay. Pwede rin, pwede. So, pwede kita kahiligay noon? Subukan. Sige. Ara pa na, Basta tubong Ilonggo, hindi na madula, no? Ang dialect. Ano na mo sa imo sa itong 2024? That's last year? When you said you started, things started everything, no? Or it started everything. So, nag-umpisa sa nag-scroll ikaw sa social media. Please tell us the story. Bali, pwede naman siguro banggitin yung platform na yung sa TikTok. Okay na. Doon ko sa nakita yung demo ng isang portable blender. Tapos, parang sinasabi doon na may mga sakit na pwedeng ma-cure gamit ng mga iba't ibang uri ng herbal, fruit, at saka vegetables. So, parang alam mo yung medyo pag diabetes kasi yung maintenance medyo may kamahalan yung gamot. At saka gusto ko rin kasi masubukan yung natural na paraan. So, sinubukan ko yun. Tapos, ang mali ko lang yata din is, sininto ko yung pag-take ko ng insulin. So, doon nag-start yung mga lumabas na sakit. So, bali before mo nakita yung alternative medicine, you're into insulin and you're taking medications. May mo na? Okay. Kasi i-back story ko lang. Siguro 2014 or 2015, I was diagnosed with type 2 diabetes. So, matagal na taon na nag-i-insulin ako. Nag-manifest sa atin yung mga signs na mayroon akong diabetes. So, pina-check ko yun sa doktor. Kasi nirefer sa akin ng pinsan ko, yung doktor niya. Yung banay niya, diabetic man, bali na nakaroon siya ng bypass operation sa heart. So, binisita namin siya sa hospital, tapos nagkwentuhan, tapos yun na nga, nagkwento ko yung mga signs. Tapos, ni-refer niya sa akin yung kanilang diabetologist. Tapos, yun, nagpa-set ako ng appointment, nagpa-set up. So, meron talaga akong diabetes. So, yun na yun. Bali, niresetahan niya na ako doon ng insulin saka yung pang-oral. So,
Tapos, yun, laboratory, talagang mataas. Hanggang sa matagal na panahon na nag-i-insulin ako. Hanggang sa, yun na nga, dumating yung pandemic, nangyari na nawala ang stock nung insulin na nireseta niya sa akin. Nawala sa market. Out. So ngayon, wala din ako ng contact doon kasi hindi na nga pwedeng magbiyahe dahil di ba, pandemic, walang mode of transportation, saka wala rin akong number, contact doon sa doktor. So, hindi ko alam kung paano yung insulin. So nagtanong ako sa drugstore, sabi nila, mangkoton mo lang yung doktor. Sabihin ko, imposible man kayo wala ganun, hindi ako pwede makakadto dito. So ang sumunod, bali itong co-worker ko, ang mother-in-law niya, nag-i-insulin din. So marami siyang staff, tapos ang insulin niya, imbaligyan sa akin. Ang may part doon, ang iyang supply niya, imbaligyan sa akin. So ginrab ko siya kay barato. Pero laini siya sa insulin nga imo nga gin-take, nga gin-prescribe sa imo sang doctor mo before. Iba yata yung brand. Pero hindi ko lang alam yung insulin mismo kasi may iba-iba pala yung merong regular, merong yung 70-30. Tapos dapat closely monitored yan ng doctor. Yes, kung ilang dose. Anyway, nung ginamit ko yun, wala namang, parang okay naman. No? Ang tagal ko sa ginamit, ilang years din. Nag-start lang talaga nitong 2024, yun ng 2024, nung yung sa blender na yun, na ininto ko yung pag-insulin, tapos sinubukan ko yung alternative, yung mga fruit and vegetables niya, ko siya. Tapos ininto ko siya, tapos nga nagguluwa na ang mga iba't ibang sakit. So bale, excuse me sir ha, so bale, ano kalawig nga nag-shift ikaw sa natural medicine? Kag amo na hambal mo nga naguluwa na ang mga sakit-sakit? Months lang talaga. Kasi nag-start ako mga June to July, kasi sa August nagpuli ko na. Nag-start na to Start na siya. Sir, excuse me, Fighter Libra, excuse me ha. Dali lang gid, improve naton ang imo dira nga signal ha, kay do ka muffled sang imo nga sulod diri sa aton. So para nga mas klaro ikaw nga mabatian sa aton nga mga tagpalamati kag sa aton nga mga viewers. Balikan ko lang ikaw. It is now 28 minutes after 2 o'clock. May imo kita sa gamay lang nga adjustment para nga mag-clearer pagid ang pagsulod diri on air sang aton nga winner si Fighter Libra sang Taguig, Metro Manila. Magapanumbalik kay LP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampaw-sampaw gidi ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani daw malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Bangod hindi na ikaw maglakat, magpila, kag magpainit, agod mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta. 31 minutes after 2 o'clock mga kabombo, and we hope nga much improved na ang signal dito ni Fighter Libra. So he was telling us nga 2015 somewhere there na-diagnosed siya nga may type 2 diabetes, and then he was into insulin. Kag sang one time nagasigi-sige na siya sa nga medication kag sang insulin. One time may nakita siya sa app sa nga daw gadget no nga naga-blend sang mga siguro mga fruits or whatever vegetables nga that would turn into a medicine, in short, do natural medicine. So gin-try niya ni, kasi nag-try siya sini, gin-stop niya to ang iyang insulin. And then nag-abot pa gid ang pandemic kung sa diin nga naubusan ang iya to yang original gid nga insulin nga ginreseta sa iya. Tapos may friend siya nga ang mother napatay, diabetic man, tas damo pa sa nabili ni insulin, gin-turn over sa iya. Kag amo to ang iya nga gingamit. So balikan ta ha si Fighter Libra. Hello, Fighter Libra. You are back on air. Good afternoon. Mabatian mo ako. Yes, Tita. Better. Salamat. Alright. So bale, nagamit ikaw to sa insulin nga ginhatag lang sa imo nga wala mo na ma-consult sa imo nga doctor. So siguro gipadayon mo lang no kung ano ang dosage sa imo previous nga insulin, gin-apply mo sa ining bag-o nga insulin without consulting your doctor. Kag tapos nag-stop ikaw sa imo nga before nga insulin, tapos nag-natural medicine ikaw, pero tisiling mo amo na ning natabo nga may mga complications na. Sige, palihog padayon sa imo nga pag-istorya where we left off. Okay. So, ang mga komplikasyon nun, bali, una, kasakit ng mga tagiliran ko. Tapos, ang sumunod, bali, nagkaroon ako ng, alam mo yung pamamanas, namamaga yung mga paa. Oo. Dogahabok-habok ikaw. Oo, nagapanghabok-habok. Yung water retention. Tapos, ang nobra ko lang, payadain ko lang siya sang ointment or liniment, ganyan. So, natatanggal-tanggal naman, pero bumabalik pa din. Hindi pa rin siya nakukuha ng mga painkiller. Sumunod na lumabas, yung mga rashes sa bilog kong alawas, sa akong guya, sa mga butkon, kalawas, pati sa legs, sa guluwa. So, nabulong? Gipabulong mo siya? Hindi pa bulong ko siya, nangita ko sa dermatologist. Pero before siya, may nagkatubo man sa ako mga rashes sa lawas, pero ginabutangan ko lang sang ointment, gayo man. Pero ato nga time, dugay, sa sining ko daw, balik-balik lang sa, wala gid siya gaayo. Ano yung tsura sa rashes mo? Daw medyo, reddish siya. Tapos? Pero hindi man siya makatol. Reddish lang siya, pero parang, na siya, parang alarming na siya kasi, pati diri sa guya ko, may ara na sa dalosang baba, sa butkon, So, medyo alarming na sa akon. Nangita ko sa dermatologist. So, nakakita naman ako sa dermatologist malapit lang diri sa kung sa din ako gistar. So, nagpa-check ako sa iya. Tapos, amo na naman ko sa akon kung may ginasuprihar ba akong sakit. Siling ko, may diabetes ako, Dok. So, siling niya,
kailangan nating magpa-laboratory. So, tagaan niya ko sang checklist para sa laboratory. Since marami naman din mga clinic, so nagpa-laboratory ako. Tapos, yung lumabas, mataas nga talaga yung FBS ko. Magkano? So, sabi Mga niya, pila grade mo? 16. Ha? Ang normal is 16. Ikaw, 16? Opo, 16. Oo, 16, taas. Ang HB1C mo, pila? Medyo normal naman siya. Yung FBS ko lang talaga yata yung parang mataas. Okay. Hindi ko lang matanda na. Pero yung pinakamataas talaga yung FBS ko. So, sabi niya so, binigyan niya ako ng gamot. So, yung gamot pala na yon is steroid. Ang steroid pala nagpapataas din ng sugar. So, siling niya sa akon, pangita ka sang endocrinologist para manage yung diabetes mo. So, nangita naman ako scroll ako sa Google, ngita ako sang doktor na endocrinologist. So, nakakita man ako, malapit man diri diri man Japon. So, nagpa-appointment, tapos yun na, sa pagsulod ko pala sa clinic niya, naka-shorts ako that time. Tiningnan niya kagad yung mga pinalian plus sang sugat sa paa. Nangingitim eh. So, okay. alam niya kagad na diabetes. So, yun, gano'n pa rin, same story. Laboratories. Although pinakita ko pala sa kanya yung laboratories ko doon sa dermatologist ko, so nakita niya. So, ayun, niresetahan niya na ako ng insulin. Tsaka Did you yung tell may him oral. about the insulin na gingamit mo Yes. without doctor's prescription? Ano ang balya? Yes, sinabi ko sa kanya. Lahat sinabi ko sa kanya. Ano So, ang balya? hanggang sa yun, nung una, syempre, hindi pa siya masyadong nagno-normalize. Mataas pa din. Pabalik-balik siguro every 2 weeks or 3 weeks. Akong nagpa-follow up sa kanya. Tapos every time na follow-up, merong bagong laboratories para makita niya kung merong improvement ba yung describe niya sa akin. So, nagka-rashes ka, but hindi lang amo ina, no? Nagka-pneumonia ka pagid. Ano ang natabo? Sumunod nun, halos sabay-sabay yun eh. Bali, more than 2 weeks siguro akong inubo. Hindi ako makatulog. Kaya sobrang payat ko. Nangayayat talaga ako that time. Ayun, nung nag-follow up check-up ako sa endo ko, siling ko siya, Doc, hindi ako makatulog dahil inubo ako. Ilang weeks na itong hindi gumagaling. Kahit anong gamot ang inim ko, hindi siya gumagaling. Sabi niya, meron naman kami ditong pulmonologist, i-refer kita. So, ayun, ni-refer niya na ako doon. Set na naman kasi hindi pare-parehas yung araw ng nila, ng clinic nila eh. Okay. Nagpa-set na naman ako ng appointment doon. Tapos, nung nandun na, ayun na, ni-request ako ng x-ray hanggang sa lumabas yung result. Ayun na nga, may haze. Yung bandang right lung o upper lung. Merong haze. In short, So, may siguro- TB ka na. Siling niya, may TB na yan. Sabi sa TB na yan. So, kailangan mong gamutin yan. Sabi sa akin. So, yun. Niresetahan din ako ng syrup. Pero okay naman yung syrup. Kahit paano gumaan yung pakiramdam ko. Saka gumaling siya. Hanggang sa, ayun, ni-refer na ako sa health center namin. Para Free sa man lang na yung gamutan. bulong, no? Sa health center. Free naman siya. Yun nga lang, syempre, pabalik-balik ka doon. Every time na maubos yung gamot mo. Kasi ang binibigay nila is good for 1 week lang. Pero yung gamutan is months yun, di ba? 6 months. Oo. But it's good na free siya. And you said, tuloy-tuloy ang pagpabulong mo sa imo nga indo, kag sige-sige man ang pagpa-laboratory mo. So why did you say nga nagkaka-stress na ikaw because of this? Grabe yung stress. Una-una yung sa schedule, tapos syempre yung financial, yung physical, mental, emotional. So maraming factor ang nakaka-stress. Are you working, sir? Yes po. Until now? Yes, nagtatrabaho pa din. Pinipilit pa rin magtrabaho kahit na medyo challenging.
struggling. Mhm. Dahil nga sa ngayon ang naapektahan sa akin is yung mata ko. Okay. So, bali nagka-rashes ka na, and then nagka-TB ikaw, tapos yung ikatatlo pagid nga sakit, nga nag-igo sa imo, amo ni siya? Sumunod Ay, na sa mata mo? Storyahin Yes, kami so. palihog. Ang sa mata naman, so yun na nga. Siyempre, tuloy-tuloy ang follow-up check-up ko sa endocrinologist ko. So, dinayin ko na sa kanya. Sabi ko, Dok, ang mata ko na naman, yung nanlalabo. Ano kaya nangyari dito? Tapos, sabi niya sa akin, may ophthalmologist man kami. So, another referral na naman sa opta. So yun, nagpaset na naman ang appointment para sa opta hanggang sa nung appointment ko na, siyempre, ganun pa din, evaluation, tanong-tanong, lahat-lahat, tanong-tanong, ganun pa rin, mga basic na ginagawa ng doktor. Siling niya, kailangan mo chinek muna yung mata ko. So nung una pa lang check, siling niya sa akin, may pamamaga at saka pandurugo ang mata mo. So yan ang cause ng panlalabo ng mata mo. Siling niya sa akin. So para ma-determine talaga natin kung ano ang nangyari din sa mata mo, may papagawa ko sa iyo. I-refer kita. Pwede bang ibanggitin yung hospital? Okay, kita? sige. I-refer kita sa hospital sa Medical City sa Ortigas. Andun yung eye center. Doon ka magpagawa ng tinatawag na fluorescent angiography. Sige niya sa ako. So, Ano yan? ayun. Bali, matandaan ko is Tuesday, ako nagpa-check up sa kanya. So binigyan niya ako ng referral. Kinabukasan, doon ako to sa hospital. Ano na siya ato ang ginhambal mo? Fluorescent angiography. Angiography. Ano yan? Ano So, procedure yan? Is lantawon sa aparato ang mata mo, tapos may kina-capture silang parang picture. Okay. Mhm. So, ano result? Ayun na nga, talagang makikita mo rin sa picture na mayroong namamaga at saka pandurugo. Okay. Lalo tong right eye ko. Ito yung medyo affected talaga siya. Yung left eye medyo malinaw-linaw pa siya. Pila ang So, imong vision as of the present? 300. 300. Okay. Pero hindi siya kasi nagbabago siya. Sabi ng optometrist ko, pag once na diabetic ka, hindi talaga stable yung vision mo. Yes. Nagbabago yan. And of course, siguro it was also explained sa inyo mo, no? Once nga diabetic ikaw, it could cause a lot of complications. Iguon niya imo heart, iguon niya imo kidney, iguon niya imo nga liver, iguon niya imo nga mata. So it's not that easy. So anong imo nga balatyago na tuhoy diri nga ti lain-lain nga doctor, tapos every now and then mga laboratories, anong nanging epekto sini sa imo? Budlay pero para sa ako kasi, akong tao kasi tita is fighter talaga. I mean, hindi ako nagpapadala sa kung ano man yung negative. Basta fight lang. Ganyan. May family kita, sir? Married ikaw? Hindi. Single lang. Okay. Sige. So that's why galing nga hambal mo nga maglakat ikaw, magpa-check up ikaw, magpa-laboratory ikaw lang isa. Yes. Although may kapatid din naman ako dito, kaso malayo siya, nasa Caloocan kasi sila eh. Okay. Malayo. Sige. And then, so ayun na nga, so lumabas yung result nung FA ko, binalik ko doon sa opta ko, tapos sa kanya pala ako binigyan ng eye drop. So yung eye drop yun, eye drop lang, hanggang sa ganun lang, sabi niya ganyan, talagang sabi niya, meron talagang, yun nga, pamamaga ng mata, hanggang sa pabalik-balik na lang, ilang beses, hanggang sa parang sabi ko sa kanya, wala talagang pagbabago, Doc, sabi ko sa kanya. Hanggang nung huli, sabi niya sa akin, i-refer na lang kita, sir, sa isa pang opta, specialista sa retina, doon pa rin sa Medical City sa Ortigas. So sabi niya, ibigay ko sa iyo yung contact number ng secretary, pa-appointment ka sa kanya. Tapos, ayun, nagpa-appointment na ako doon sa kanya. So bali, ano na yan,
siguro mga December, mga November na yan. Nung Of last year? Yes. Oo. So November na yan. So unang appointment ko sa kanya, dala ko pa rin yung mga results ko ng mga lab, tsaka yung FA ko. So nakita niya. Tapos, request ulit siya ng isa pang another laboratory ulit. OCT naman kung tawagin. So doon pa din sa eye center sa may Medical City. Buti na lang pagbaba mo meron na kagad doon. Tapos nagawa. Tapos pagbalik sa kanya, so tiningnan niya, ganun pa rin yung diagnosis nila. Talagang may pamamaga at saka pandurugo. So sabi sa akin, schedule kita ng injection. So kailangan mong, so sabi ko siling ko siya, pila na doc, kasi mahal. Ang siling sa akon, duwa na sa merong FDA approved at saka non-FDA approved. Ang FDA approved may kamahalan, nasa 40 to 45,000. Wow. Yung non-FDA approved naman, nasa 15,000. Pero siling niya, same lang din naman ang naman yan. Same lang din yung ang effect sa mata pag once na in-inject. So siling ko, sige, handa ako ng ganong amount. So siling, sige, pagka meron ka na, balik ka na lang dito or pa-appointment ka sa secretary ko, set ka na appointment para ma-injectan kita. So Natuloy? Yes, Tita De. Tita Reg. Nag-text, tumawag ko sa otod ko dira sa Iloilo at saka diri sa otod ko sa Manila. Manayang ngayon ko sa ila sa Bulig. Mayo man kay may ara na sila naka-ready na. So nagpa-schedule na ako December 10 injection. So ayun, na-injection na silin sa akong sang doktor. Follow up ko sa akon after a month. So January, nag-follow up ako sa iya. Daw naglala pagid. Daw wala sang pagbabago. Daw mas lalo pang nagdulom ang mata ko. Ano tingin pa inject mo? FDA approved or FDA Non-FDA not approved? Ang mahal. Ang mahal. Hindi, ang barato lang. Pero FDA approved din. Nan. So, pero hindi naging effective? Siling niya naman sa akon, same lang din naman daw ang kumbaga ang laman ng gamot sa FDA at saka non-FDA approved. So, anong status ng imong health subong, sir? Anong status ng mata mo? Ang status sa subong, based doon sa recent na follow-up ko last Tuesday, may maliit na improvement naman siya. Maliit lang. Kaya tuloy-tuloy din yung gamot na binigay sa akin nung bago kong opta. Oo. And you said kagina, no, grabing igo sini sa imo, nagaka-stress na ikaw, tapos financially, nagaka-drain ka. Like sa pagpa-laboratory pa lang, sa pagpa-check up pa lang, tapos sa mga bulong mo pa, mga pilaman, sir, ang imo nga magasto sina. Naku na siguro since more than sa 100 plus na siguro. Tapos sige-sige, no? Until now? Sige pa. Oh, okay. All right. So, may nagabulig man sa imo sa pagpa-check up ug pagpabulong? Ang mga utod ko, gabulig man sila sa akon, sa mga gumangkunan ko. Kag mga iban man nga tawo nga gahatag ang nakakabalos ang sa sitwasyon ko. Since wala ikaw sang family, wala ka wife, wala ka man nga mga kabataan, most of the time, kung maglakati ka, solo flight mo lang gid no? Pero at least may mga tao around nga nagabulig financially, siguro, comforting you, ti mayo gid, no? But you said you're still working. If you don't mind, ano nature sang work mo, sir? You don't have to mention kung din ka go-work. Kasi CCTV operator. I see. Okay. Pila subong nga ato ni Dan? 47 po. So very young pa. Okay. So as of this time, continuing ang imo nga pagpabulong, kumusta ang sugar mo? Sugar ko ngayon is controlled na siya. Kaya ginamonitor siya sa akon niya endocrinologist sa morning,
Kuha ko sang glucose ko, tapos sinesend ko sa kanya via Viber, tapos sa tanghali at saka sa gabi. So pag nakita niya medyo mataas, dinadagdagan niya yung yung dosage. Kung nakita niyang mababa, binababaan niya rin yung dosage. So is that everyday nga monitoring? Yes, araw-araw Wow. talaga yan, 3 times a day. So dapat walang palyain, no? Kaya closely monitored gid. Mhm. At least regularized na. And that's good news. So ang Eh, kasi mata na nga- lang. Kasi nga doon sa steroid na binigay sa akin nung bago kong opta ngayon, yun yung nagkukos pala ng pagtaas ng sugar din. So Mhm. kailangan talaga nilang i-monitor parehas. Well, they said, no, nga ang diabetes, pwede ko na ma-reverse. Basta nga change of lifestyle and then tight discipline. Can you recall kung anong nanging cause ng imong diabetes, sir? Mahilig ka Siguro sa sweets? lifestyle nung way back, ilang years na, lifestyle. Medyo mahilig kayo sa energy drinks, soft drinks, ganyan. Tapos, pagdating sa bahay sa gabi, nag-iced tea pa. Tapos mga candy siguro, yung flat tops. Parang ganyan. Chocolate, ganyan. Well, okay. At least, no, it's a relief hearing from you nga ti regularize na ang imong sugar. So kung okay na yun na ang tanan nga mga organs, let's hope nga ti mag-function well naman sila, no? So you have been battling in ining diabetes for mga pila na, sir? 15 years? No? Siguro, Mga 15 years na, and up until now, sa gihapon, ang medication naga-continue, but at least after sa imo tong experience, now you know nga ti hindi gali dapat nga ti basta-basta lang kita, no? nga mag-take on something nga ti wala nakaagi sa aton nga doctor kay mo budlay, wala kita kabalo. So nag-stop ka na sa imo nga natural medicine? Nag-stop na ako doon, tapos nag-insulin. Pero sumusubok pa rin ako yung binabad na okra. Oo. Nabatian ko man na siya ang amusina. So far, okay man ang epekto sa imo? Parang okay naman siya. Yung una, di ko kasi alam kung paano gawin. Ayun pala, kailangan mo lang salain. Bago mo siya inumin. Very slimy, no? Kauyon ka man ang palaya? Oo. Good mo na siya kung sa... More on vegetables na ako ngayon sa ginatake ko na ansudan bala. Mas gusto ko ang veggies na lang. Ang mental health naton subong, sir, kumusta? Hindi naman ako nagpa-apekto. Dapat. Since andyan naman yung support ng family ko, pasalamat din ako sa kanila. Pero kahit pa paano, andyan naman sila sa likod ko. Okay. And of course, nagapadayon man niya, no? Ang imo nga pagpabulong, nagapa-check up every now and then, nagapa-laboratories every now and then, kag ginapati mo man kung ano ang ginahambal sa imo nga mga doctors. So, with this, nga imo nga gina-continue nga pagpakibato sa sining sakit nga diabetes, well, we hope nga hindi ka gid madulaan sa paglaom, sir, nga mag-ayo sa imo nga sakit, tight discipline. Pwede gidya kuno yan, no? Change of lifestyle, pwede gidya ma-reverse ang diabetes. So, just be conscious of what you eat, discipline yourself, change your lifestyle, and above all, seek help from our greatest doctor, the one up there who truly heals and the one who knows what is best for you. So, sir, good luck in sa imo nga pagpadayon, sa imo nga pagpabulong, and we hope nga steady na, nga ma-regularize na ang sugar, mag-stable na, and at the same time, ang iban nga mga complaints mo, kabay nga mag-yield na sa maayo nga result. Sir, anong mabilin mo sa aton nga mga tagpalamati diri regarding healthcare, kag pag-take care sa ikaayong lawas? Well, siguro, tita, pwede naman mag-try talaga ng mga alternative, mga natural, pero kailangan with the guidance of the doctors, mga professional. Tsaka once na meron tayong maintenance, tuloy-tuloy lang talaga yan. Kasi sa aking experience, yun nga,
Yun ang nagdulot sa akin ng malaking problema na hinintuan ko siya kaagad. Hindi ko muna, dapat siguro ang ginawa ko is dahan-dahan. Tsaka kung may effect sa akin, di ba? Pero hindi parang binigla ko siya. So dapat So, gradual nga Yes. shift, no? Sa imo yati gulpihanay. Gulpihanay yun. Okay. So So, napituhan na lahat. Aha. So anyway, we're praying for you nga ti mag-stabilize na gid and that hindi kaya madulaan sang pag-asa and patihon kung ano ang advice ang doctor and then especially ang pagdisiplina gid sa aton nga kaugalingon, ang pag-avoid sa mga pagkaon hindi dapat naton nga kaunon and then pag-sleep early kay ti amo ginaya ang numero 1 nga makabulig kay kung palapulaw ka kuno ti mas nagataas pagid na ang imo nga sugar. So and it is also necessary that we understand kung ano ang aton nga ginasuprir nga masakit intindihon naton so that mas magaydan kita kag makahibalo kita kung ano ang dapat nga himuon naton, ano hindi dapat, ano ang dapat hindi bala as we battle and as we face this struggle. Sir, thank you very much, Gid. I hope nga hindi ka gid madulaan sa paglaom nga one day soon it's not impossible nga ti ma-reverse inang imo nga diabetes. So, hold on tight sa ato nga Ginoo kag patiha kung ano ang mga ginahambal sa imo nga doctor. So, madamo gid nga salamat sa imo. Fighter Libra, continue ang fighting, ha? Never give up. Thank you, tita. May iduyag ka tamyawon? Siguro, sa May kasi uwi ako dyan, magkakaroon kami ng 3rd alumni homecoming dun sa school kung saan ako nag-graduate ng high school. Di na, sir. Di ka nag-graduate? Copies po sa David Moises Memorial High School. So taga-copies ka gid, sir? Yes po, tita. I see. Okay. Family mo, gusto mo yung tamyawon? Natamyaw ko din ang ako niya pamilya, Marcelino family sa Barangay Baciano, Mambusaw, Capiz. At saka sa mga kakilala ko dyan, sa nagapamati, sa ako niya mga classmates, kaibigan, batchmates. Kita-kits na lang tayo sa May sa aton nga alumni. Alright. Salamat, tita. Sige, salamat yun sa imo. There you go. Ang aton nga winner, si Fighter Libra. And of course, because dito sa Metro Manila, si Fighter Libra, pwede gid siyang nga makapadala sa iyang representative. May mga paryente man siya din sa Iloilo, so pwede gid nga amo ang magkuha sa iyang prize nga 1,000 pesos for as long as makomply ang tanan nga mga requirements. So madamo gid salamat. Again, it is 2 minutes after 2 o'clock. Mga kabombo sa aton nga pagpanumbalik ang aton na nga pag-reveal sa aton naman nga winner para sa sining nga semana. Magapanumbalik ang KLP, still with Tita Regine, pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahibalaw. Kadungan sang pagtigulang nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga... Sige, salamat sa tanan nato yung mga letter senders here and from abroad. Anytime, may inyong mga stories, kung na-ready nyo na dira, pwede nyo ma-email ina. And by the way, the February being the love month, nagapangita kita sa mga beautiful ninyo dira, nga mga love stories. So share nyo na ang inyong istorya sa paghigugma para makilig-kilig man kita diri
Kung kaisa, no? Kung masubo, tiga tulo-tulo man ang ato niya luka. But very heartwarming gid ang inyong mga stories ang ina-share diri sa aton, makuhaan man naton sang giya, kag makuhaan man naton sa mga inspirasyon. So email your stories sa bombo_iloilo at bomboradio.info or write it down and then send it sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maraming salamat sa liwat sa tanan naton nga mga mapisan nga mga letter senders kag sa mga would-be letter senders pagid naton. Thank you so much, Gib. Ang aton nga winner for this week will also win 1,000 pesos nga cash and would be interviewed next Saturday. And that would be February 15. Congratulations sa imo, ikaw ang aton nga winner for this week, Lucky Tauros. Again, ang aton nga winner for this week, si Lucky Tauros. And with that, mga kabombo, madamog niyo salamat sa inyo. Balik kayo kita on Monday. Sige hapon, ini inyo alagad si Tita Regine. And of course, up next, ang mga dramas naman nga inyo ginahulat-ulat kada hapon. Tuyang Ermitanya after sang KLP, followed by Provincial Jail kag ang Dear Diary. Maraming salamat sa liwat. Sige hapon, ini inyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you on Monday. Good afternoon and God bless. Kaligtasan at justisya ang aming misyon. Ang katarungan ay makakamit kung sama-sama tayo sa tama at tapat na pagkilos. Kakampi ng inapi, Erwin Tulfo. Benhar Avalos, tama at tapat na pagkilos. Mga kakampi ng inaapi. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud